Barangay Love Stories. Love Stories. Walang katumbas na halaga ang pagkakaroon ng buo at masayang pamilya. Sila ang ating matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Ikaw kabarangay, kaya mo bang paulit-ulit na magpatawad para sa iyong pamilya? Dear Papa Dudut, salamat po at napili po ninyong ibahagi ang kwento na aking pong ibabahagi sa inyo ngayong araw. Araw-araw po kaming nakikinig sa Barangay Love Stories dito sa bahay sa pamamagitan ng online live streaming. Ako po si Ara, 25 years old, panganay sa dalawang magkapatid at breadwinner ng pamilya. Ako po ay half Japanese pero hindi ko nakilala kailanman kung sino ang tatay ko. Putok lang kasi ako sa buho. Nagtatrabaho noon bilang entertainer ang mama ko na si Telma sa Japan at nabuntis siya ng isa sa kanyang mga customer. Dalaga pa si mama noon, Papa Dudut. At dahil sexy pa ay bentang-benta siya sa mga parokyano noong club na pinapasukan niya. Maski siya ay hindi rin malaman kung sino sa mga customers niya ang nakabuntis sa kanya. Kaya hindi na niya ito hinanap pa. Sa takot na baka kung saan siya pulutin doon sa Japan, ay agad siyang umuwi ng Pilipinas noong malaman niyang ipinagbubuntis niya ako. Pagkapanganak sa akin ni mama ay nagtrabaho naman siya bilang waitress sa isang bar dito sa Pampanga. Doon niya nakilala si Pido. At matapos lang ang isang taon ng kanilang pagsasama ay pinanganak naman ang kapatid kong si Irene. Pero parang wala talagang swerte sa lalaki si mama dahil hindi rin sila nagtagal ni Pido. May asawa raw pala kasi ito sa Zambales. Aaminin ko, Papa Dudut, noon pa man, matindi talaga ang inggit ko sa kapatid ko. Bata pa lang kami, si Irene na ang laging nabibigyan, napapansin at napupuri ni mama. Siya rin ang laging ibinibida sa mga kamag-anak. Palibhasa bunso, prinsesa rin sa bahay ang kapatid ko. Hindi man lang mautusan. Naiinis lang ako kasi kahit noong lumaki na kami ay siya pa rin ang pinapaboran lagi ni mama. Tuwing nagtatalo kami ni Irene, kahit siya naman talaga ang mali ay siya pa rin ang mas kinakampihan. Nasaan ba yun? Wisit! Kanina pa ako naghahanap ah. Irene! Halika nga dito! Kinuha mo ba yung t-shirt kong puti? Nasaan na ba yun? Kung kailan ko kailangan tsaka pa nawawala. Ano yan ate? Tinawag mo ba ako? Kinuha mo ba yung t-shirt kong puti? Oo ate. Pasensya na, naisuot ko kahapon. Maghanap ka na lang ng iba dyan, marami ka namang damit eh. Ako pa talaga mag-a-adjust ngayon? Bakit kasi hindi ka muna magpaalam kung may kukunin kang gamit dito sa aparador ko? Hindi porke hati tayo sa kwarto, hati na rin tayo sa lahat ng gamit ko. Para t-shirt lang, ang dami mo nang sinabi. Teka, kukunin ko sa labahan. Oh, heto. Laban mo muna tapos isaksak mo sa baga mo. Ano bang nangyayari dito at sigawan kayo ng sigawan? Nagluluto ako nambubulahaw kayo. Eto kutsilyo, magsaksakan na lang kayo. Si ate po kasi may. Ang aga-aga, galit na naman. Paano ba naman kasi yung si Irene, ma? Kinuha na naman yung damit ko nang walang paalam. Pangilang beses na to nakakabwisit na. Magsitigil na kayo! Ikaw, Ara, panganay ka pa naman. Hindi ka maging mapagbigay sa nakababata mong kapatid. Damit lang yan, Sus Mariose, pinalalaki mo pa? Ma, ang issue ko dito, yung kinukuha niya yung gamit ko nang walang paalam. Sarili kong gamit na hindi niya kagad binabalik kung hindi ko pa hahanapin.
Paano yan ngayon, ma? Kailangan ko yung damit na yun. Nakaschedule na yun ang isusuot ko. Ako mismo nagsabi kay Irene kahapon na gamitin na lang niya yung t-shirt mo. Nakalimutan ko siyang bilan ng puting t-shirt para sa PE class nila eh. O ngayon alam mo na, may reklamo ka pa ba? Sinabi niyo na ipang PE lang niya yung t-shirt kong yun? Ma naman! Pangalis ko yun eh. At saka bakit ho kayo ang nagdedesisyon? Imbis na sabihan niyo magpaalam muna sa akin, kayo pa po palang nagtuturo dito kay Irene na maging pakialamera ng gamit. Kaya ganyan yan eh. Kasi alam niyang hindi niyo siya pagagalitan. Huwag mo nga akong turuan kung anong gagawin ko kay Irene. Ano bang alam mo sa pagpapalaki ng anak? Wala! Kung meron akong hindi naturuan ng tama dito, baka ikaw yon. Kaya sarili mong kapatid, pinagdadamutan mo. O di ba? Ako na naman ang mali. Ako nang naargabyado, ako pa ngayon ang madamot. Ayos ah. Kaya eto na nga yung pinagdadamot mong t-shirt. Saksak mo sa baga mo para hindi ka putak ng putak dyan. Anong gagawin ko dito? Amoy pawis na, ang dumi pa. Paano ko to masusuot? Sige nga. Maghanap ka na lang kasi ng iba, Ara. Marami ka namang damit dyan. Akin na yung t-shirt, lalabang ko para matahimik ka na. Umalis ka na nga. Pumasok ka na sa trabaho para hindi yung ang aga-aga naririndi kami ni Mama sa'yo. Mas tahimik dito sa bahay kapag wala ka. Walang reklamador na pangit. Kung pangit ako, mas pangit ka. Pangit na nga ng mukha mo, pangit pa ng ugali mo. Kapal nito. Kaalis na nga. Papa Dudut, nagtatrabaho ako bilang isang customer service representative sa isang BPO company dito sa Clark, Pampanga. Sa totoo lang, Papa Dudut, dahil sa nature ng trabaho ko ay na-encounter ko na siguro ang lahat ng klase ng tao. May mabait, may masungit at meron ding nuknuka ng sama ng ugali. Yung tipong sa sama ng ugali nila ay si Satanas na ang mahihiya sa kanila. Pero sa dami ng taong nakakasalumuha ko araw-araw, sa sarili ko pang pamilya ko pinaka nahihirapang makisama. Nakatapos po ako ng mass communication at pangarap kong maging newscaster sa radyo o sa TV. Pero dahil nahirapan akong makapasok sa larangan na gusto ko ay minabuti ko na munang pasukin ang mundo ng call center kung saan ako mabilis nakikita ng desenteng pera. Simula kasi noong nakagraduate ako ay huminto na sa pagwe-waitress si Mama. Tapos na raw kasi ang obligasyon niyang buhayin kaming magkapatid. Lalo pa kung kaya ko naman na magtrabaho. Nang mga panahon na yon ay madalas ay nasa bahay lang si Mama. Paminsan-minsan ay pumupunta siya sa San Fernando para kumustahin ang lola ko. Mag-isa na lamang kasing nakatira si Lola doon, kasamang alaga niyang aso. Maliit lang ang lupain na yon ni Lola na naipamana sa kanya ng mga magulang niya. Mas gusto niyang doon tumira kaysa sumama sa amin dahil hindi niya maiwan ang bahay na ipinatayo nila ni Lolo noong nabubuhay pa ito. Sa awa ng Diyos ay malakas pa si Lola at wala ring iniindang matinding sakit. Nakakalungkot lang dahil nung panahon na yon, sa 8 anak ni Lola ay si Mama na lang ata ang nakakaalalang bumisita man lang sa kanya. Dahil nga ako lang ang may trabaho sa amin ay ako ang sumasagot sa lahat ng mga bayarin. Libre naman ang tuition ni Irene dahil may full scholarship siya sa pinapasukan niyang State University. Baon sa eskwela, pambayad sa miscellaneous fees at extra money para sa assignment at project lang ang ibinibigay kong allowance sa kanya. Ang laking tipid din na hindi kami nangungupahan. Naipundar ni Mama ang bahay namin ng mga panahong nasa Japan pa siya. Kaya bukod sa mga kailangan ni Irene para sa pag-aaral niya, bills at pamalengke na lamang ang iniintindi ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, kasyang-kasya naman ang kinikita ko para sa aming lahat. Hindi lang talaga ako nakakaipon para sa sarili ko. Wala na kasing natitirang extra sa sahod ko dahil madalas din akong mahirita ni Mama at ni Irene na kumain sa labas o mamasyal. Mula rin noong naging taong bahay na lamang si Mama ay nawiwili siyang mag-online shopping. Wala namang kaso sa akin yon. Masaya nga ako na naaasahan ako ng pamilya ko. Ang gusto ko rin naman na gawin ang mga bagay na yon pero minsan ay parang nakakapagod din pala yung trabaho ka ng trabaho.
pero wala kang naipupundar para sa sarili mo. Oh, nakauwi ka na pala. Yung ano pala natin, internet bill, due date na sa makalawa. Sige po ma, ako na pong bahala. Siya nga po pala ma, may sasabihin sana po ako sa inyo. Ano yon? Madidelay po kasi yung sahod ko ng 1 linggo. Nagkaroon po kasi ng problema sa payroll system namin eh. O ngayon? Makikiusap lang po sana ako na baka pwedeng tsaka na po muna yung mga pag-mine nyo sa mga live selling. Tsaka pakibawasan nyo na rin po muna yung magpa-deliver. Ang mangyayari kasi ma, pagkakasyahin ko lang po muna yung natitirang pera na hawak ko ngayon para po sa mga bayarin at pagkain natin. Anong gusto mong palabasin? Wala naman ho ma. Nakikiusap lang naman po ako na medyo kailangan nating maghigpit ng sinturon. Yun lang naman po. Ako ba, sinabihan ba kita noon na huwag ka nang kumain? Sinabihan ba kita na huwag ka nang mag-aral? Ipapaalala ko lang sa'yo na nung wala ka pang trabaho, ako ang nagpapalamon sa'yo. Ma, wag naman kayong magalit. Wala akong ibig sabihing masama. Wag naman po kayong ganyan, ma. Anong wag akong ganyan? Sa tabas ng dila mo para nagrereklamo ka eh. Ang hirap sa'yo, nagkatrabaho ka lang, nakalimot ka na. Nandito na rin naman tayo sa usapan na to, di papaalala ko na sa'yo. Noon, kahit anong ipabili mo, sige lang. Gusto mo ng laruan, ng sapatos, sige ako nang bili. Ngayon ako itong may maliit na kaligayahang nakukuha sa pagbili sa mga live selling, parang ang bigat-bigat sa'yo. Namumulubi ka ba sa mga pinapadeliver ko? Hindi naman ah. Wala po kong sinabi na nabibigatan ako. Sinasabi ko lang po na baka pwedeng tsaka na po muna yung mga yon kasi may mga bayarin pa po tayo na dapat unahin. Huwag niyo pong masamain yun ma, nakikiusap lang po ako. Masyado nang lumalaki ang ulo mo. Akala mo naman kagandahan ng trabaho mo. Huwag mo ako niyayabangan. Maya ka nga. Hindi naman po ako nagyayabang. Masama po bang makiusap? Bakit niyo ba ginagawa sa akin to ma? Halos masiraan na ako ng ulo kakaisip kung paano kita mapapasaya. Ginagawa ko naman po lahat ah. Kahit wala nang matira sa akin, makapagbigay lang ako rito sa bahay pero ni minsan, hindi pa ako nakarinig ng thank you mula sa inyo. Wala akong ginagawang tama sa paningin ninyo. Ayun, lumabas din ang totoo. Nagre-reklamo ka nga. Ano, napapagod ka? Bakit? Akala mo ba ako hindi napagod sa'yo? Kahit anong gawin ko, hindi kayo masaya. Doon ako napapagod, ma. Hindi sa pagtatrabaho. Napapagod na akong gawin ang lahat, tapos baliwala lang po sa inyo. Kung nahihirapan ka, kasalanan mo yan. Sinabi ko naman kasi sa'yo, kumuha ka ng magandang kurso para makahanap ka ng trabaho na malaki ang sahod. Hindi ka marunong makinig. Masaya ako sa kursong kinuha ko dahil pangarap ko po yun. Nag-iipon lang ako ng konti. Itutuloy ko yung pag-a-apply ko sa Manila. Wala namang pera dyan sa pangarap mo. Saka puro ka ganyan? Saan ka ba dinala niyang pangarap mo? Wala! Nga! Wala kang napala! Kesa naman sa inyo, ano bang pangarap nyo? Wala rin naman, di ba? Ang kapal na mukha mo! Huwag mo ako pinagmamalakihan! Kahit ganito lang ako, lahat ng meron kayo dahil sa akin! Ang hinihiling ko lang po sa inyo, ma. Makita nyo rin naman yung effort ko. Kahit mapasalamatan nyo man lang ako o mapansin sa lahat ng mga ginagawa ko para sa atin ni na Irene. Yun lang naman po eh. Mahirap po ba yun? Bakit ako magpapasalamat sa'yo? Anak lang kita! Utang na loob mo sa akin ang buhay mo, kaya dapat lang bumawi ka ngayon! Walang kwentang ipagpatuloy pa tong usapan na to, ma. Hindi nyo naman ako naiintindihan. Matutulog na lang ako. Ay, hindi pa tayo tapos! Bumalik ka rito! Kinakausap pa kita! Ara! Anak lang kita. Sa totoo lang, papadudot kapag nagkatalo kami ni mama at naririnig ko sa kanya ang mga salitang yan, ay hindi na ako sumasagot. Bakit ganon? Dahil ba anak lamang ako ay wala na akong karapatang kumibo at magsalita. Lahat ng sumbat ni mama sa akin ay kaya kong lunukin. Pero para sa akin ang pinakamasakit at iniinda ko talaga kapag pinamumukha niya
na wala akong karapatang humingi sa kanya ng pangunawa at pagmamahal dahil nga sa anak lamang niya ako. Madalas ipamukha sa akin yon ni Mama, Papa Dudut, kahit nung bata pa lamang ako. Kaya tuwing nagkakasagutan kami, mas pinipili ko na lamang na magkimkim ng sama ng loob dahil baka kung ano pa ang masabi niya sa akin. Marami pa siyang sinasabi sa akin bukod sa yumayabang daw ako. Nandyan din na nagmamalaki na raw ako sa kanya at kung ano-ano pa. Noon ngang nag-aaral pa ako ay madalas kong puntahan sa bahay ang mga kaibigan ko. Siguro'y dahil ayaw ko ring tumatambay sa bahay namin pag wala akong ginagawa. Nakikita ko kung paano makisama yung mga kaibigan ko sa mga magulang nila. Ibang-iba talaga sa relasyon na meron kami ni Mama. Hindi ko lang sinasabi kahit kanino pero inggit na inggit ako sa mga taong buo ang pamilya at malapit sa mga magulang nila. Sana ganun din ako. Tanggap ko nang hindi ko na makikilala kahit kailan yung tatay ko. Pero may kirot pa rin sa puso ko kapag naiisip kong pati kami ni Mama ay madalas din na hindi magkaintindihan at halos hindi kilala ang isa't isa. Papa Dudut, hindi ko alam, parang ang laki ng tinatagong galit sa akin ni Mama. Kahit na anong subo ko na mapalapit sa kanya, ay para bang siya talaga ang kusa na lumalayo sa akin. Para bang gusto niya na may distansya kaming dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kung meron mang pangarap si Mama para sa akin, yon ay kumuha ako ng kursong tourism para makapagtrabaho ako bilang isang flight stewardess. Lagi niya akong sinasabihan na magiging maganda raw ang buhay ko kapag yon ang kursong tinapos ko. At makakapag-travel pa ako ng libre kahit kailan ko gusto. At higit sa lahat ay makakapag-asawa pa raw ako ng piloto o ng foreigner. Alam ko naman na maganda ang hangad ni Mama tuwing sinasabi niya yon. Hindi lang talaga maganda ang tono niya tuwing ipinamumukha niya sa akin yon. Nababasa ko naman sa mga sinasabi niya na gusto niya lamang na hangarin ko na tumaas ang estado namin sa buhay, pero ang pinakaayaw kong maririnig sa kanya ay yung mag-shortcut na lamang ako at maghanap ng mapapangasawang mayaman. Lumaki akong walang tatay at naitaguyod ako ni Mama ng mag-isa at walang pinansyal na tulong mula sa kahit na sino. Hindi alam ni Mama to pero isa yon sa mga kinabibilaban ko sa kanya. Kung si Mama nga ay hindi naman naghanap ng mayamang mapapangasawa, kaya ko ring itaguyod ang buhay ko na hindi umaasa sa pera ng mapapangasawa ko kung sakali. Hindi ko kailangang humanap ng mayamang mapapangasawa kung gusto kong umasenso sa buhay. Ang kailangan ko lang ay magsikap. Tuwing nagsesermon kami ni Irene, tuwing kami ay napapagalitan, ang laging litanya ni Mama ay huwag kaming papatol sa lalaking walang sinabi. Hindi raw niya kami pinag-aral para mapunta lamang sa tambay. Sa sobrang taas ng standard ni Mama sa magiging boyfriend o asawa namin, ni minsan wala pa kaming ipinakilala ni Irene sa kanya. Feeling ko kasi kung hindi hasyendero ang manliligaw na ipapakilala namin ay hindi niya ito matatanggap. Papa Dudut, matapos naming magtaasan ng boses ni Mama tungkol sa pagtitipid, na-stress ako ng husto. Kasi alam kong negative na ang budget ko dahil ayokong magkasagutan kami ulit ni Mama ay nag-decide akong tawagan ng isang katrabaho ko, si Andrew. Hello? Andrew? Sino to? Si Ara to, Andrew. Sa office. Huy, Ara! Ikaw pala yan. Pasensya ka na ha. Hiningi ko lang sa katrabaho natin yung number mo. Huwag ka sana magalit. Busy ka ba? Hindi naman ako busy.
Kumusta? Bakit napatawag ka ata? Sorry talaga, Andrew, ha. Kakapalan ko na ang mukha ko. Wala na talaga ako ibang malapitan eh. Pwede ba akong makahiram ng pera? Na-short lang kasi yung budget ko ngayon. Gawa nga nung madidelay yung sweldo natin. Oo nga pala, no? Pero issue talaga na madidelay yung sahod natin. Di bale, may extra pa naman ako. Magkano ba kailangan mo? 2,000 sana. Sure ka ba na okay lang? Baka kailangan mo yung pera, ha? Ayos lang naman kung hindi mo ako mapapahiram. Ano ka ba? Sakto na may extra ako kaya ayos lang. Bank transfer ko na ba ngayon? O abot ko na lang pag nakita tayo sa office? Pasuyo na, pakitransfer mo na lang pagkatapos nating mag-usap. Text ko sa iyo bank account ko mamaya. Salamat talaga, Andrew, ha? Huwag ka mag-alala. Ibabalik ko kagad yun pagpasok ng sahod natin. Dadagdagan ko na lang ng interes para sa abala. Sus, hindi na. Ito naman, parang others. Huwag ka masyadong ma-pressure. Ayos lang. Ibalik mo na lang sa akin yung pera kapag maluwag na budget mo. Seryoso? Naku, salamat talaga ng marami, ha? Paano kaya ako nito kung wala ka? Grabe naman. Parang ang bigat niyang problema mo ah. Baka kailangan mo rin na makakausap. Wala naman akong gagawin kaya pwede ako makipagkwentuhan. Ang nangyari kasi, due date na yung internet bill namin eh. Pambayad ko yung hiniram ko sa yung pera. Dahil nga alam ko na kakapusin ako sa budget, nakiusap ako sa mama ko na umiwas muna sa gastos. Ayun, nagalit kung ano-anong mga pinagsasabi sa akin. Nasumbatan pa ako. Ayos ka lang ba? Huwag mo nang intindihin yung mga sinabi sa'yo. Dala lang siguro ng bugso ng damdamin yon. Naku, hindi mo pa kilala si mama. Kung alam mo lang. Tsaka maniwala ka, hindi yun bugso ng damdamin. Halos araw-araw kung almusal ang panunumbat niya sa akin. Grabing bugso ng damdamin yun kung sakali ha. Parang samgyupsal. Unlimited. Ayos ah, komedyante ka rin pala. Eto pa, kung almusal ko yung panunumbat ni mama, lunch ko naman yung sakit ng ulo ko sa kapatid ko. Napakapasaway. Araw-araw akong busog sa stress sa kanilang dalawa. Ay, teka nga, ano ba tong pinagsasasabi ko? Baka naaabala na kita, Andrew. Pasensya ka na sa mga kwento ko ha. Nakakahiya. Di, huwag kang mahiya. Naaaliw nga akong kausap ka eh. Mahilig ka ba sa kape? Coffee tayo minsan. Para may mapagkwentuhan kanyang mga dinadala mo. Libre kita. O sige, pero huwag mo na ako ilibre. Kung ayaw mo lagyan ko ng interes yung hiniram kong pera sa'yo, ako na lang ang sasagot ng kape mo para makabawi man lang. Kulit nito, wala nga yun. Ako ang nag-aya kaya dapat sagot ko. Usapan na yan ha. Magkakape tayo minsan. Oo, pag-usapan na lang natin kung kailan. Sige na pala, Andrew. Ibababa ko na tong tawag ko ha. Salamat ulit. Bye. Okay, bye. Papadudot nakilala ko si Andrew sa trabaho. Hindi kami gaanong close noong umpisa pero nagkakakwentuhan naman kami minsan sa opisina. Nagkaroon ako ng pagkakataon na makilala pa siya ng lubusan noon hanggang minsan ay nagkaroon ako ng matinding pangangailangan. Lumabas kami ni Andrew Papadudot nagkabilang tawanan at kwentuhan. Hindi ko alam kung bakit pero kahit problema ko sa buhay ay pinag-uusapan namin. Ang gaan ng ora at puro lamang kami tawanan noon. Ngayon ko lang naranasan na nakapaglabas ako ng sama ng loob ng walang sumbat na pabalik. Nasundan ng coffee dates namin ni Andrew hanggang sa hindi ko na namalayan na nahulog na ang loob ko sa kanya. Nagkataon namang ganon din siya sa akin kaya hindi nagtagal ay niligawan niya ako. Hindi ko na pinatagal pa ang panliligaw ni Andrew at sinagot ko na rin siya kaagad dahil napakabait ni Andrew Papadudot. Kung makakakilala ka ng isang tulad niya, hindi na dapat pinalalagpas pa. Itinago ko ang relasyon namin ni Andrew. Alam ko kasi na hindi siya matatanggap ni Mama dahil gaya ko ay isa rin siyang call center agent. May mga pagkakataon na ilang araw wala sa bahay si Mama. Doon siya natutulog kay Lola sa San Fernando kaya nadadala ko si Andrew sa bahay. Nakilala na rin siya ni Irene at nagkasundo rin silang dalawa. Sa totoo lang, Papadudot ay natouch ako sa ginawa noon ni Irene na pagtatakip sa sikreto ko. Hindi niya ako isinumbong
Yari talaga ako kapag nalaman ni mama na may boyfriend na ako. Tinanong ko rin si Irene isang beses kung bakit ginagawa niya ang malaking pabor na yon para sa akin. At nagulat ako sa sinagot niya. Kahit daw makulit siya minsan at marami kaming hindi pagkakaintindihan, mahal niya ako bilang kapatid kaya hindi niya maaatim na ipahamak ako. Doon ko nga na-realize na wala namang ginawang masama sa akin si Irene. Nagalit lamang ako sa kanya dahil nakita kong hindi pantay ang pagmamahal ni mama sa aming dalawa. Mas paborito kasi siya. Pero hindi naman niya kasalanan yon. Noong napagtanto namin ng mga mali ay lalong tumibay ang samahan naming magkapatid. Papa Dudut. Irene, halika rito, tingnan mo to oh. Naaalala mo pa ba tong si Ninang Mindy mo? Opo, naaalala ko po siya. Bakit po, Ma? Tingnan mo tong picture nila sa Facebook. Yan yung bunsong anak niya. Pupunta na yan ng Amerika sa katapusan. Doon na maninirahan. Susunod na rin yata si Ninang Mindy mo pagkatapos ng 1 buwan. Ah, talaga po? Ayos pala eh. Mabuti para sa kanila. Ang galing no? Asenso na ang ninang mo, Irene. Baka mapadalan ka pa nun ng dollar sa Pasko. Ito talaga si Mama, padala agad na sa isip. Nakakahiyo. Ikakasal na raw pala yung anak niya, kaya pupunta ng Amerika. Nakakagulat naman, ang bilis. Oh, ano nakakagulat doon? Nasa edad na naman yung bunso niya para mag-asawa. Sa dating app lang daw po kasi niya nakilala yung Kano. Tapos 2 buwan pa lang silang nag-uusap sa video call. Kasal kagad? Di ba parang nakakatakot yun? Oo nga no. Paano pala kung may asawa yung lalaki? Eh buti sana kung ganun lang. Paano kung serial killer pala yun? Ewan ko pero nakakatakot yung ganung setup. Hindi pa niya nakikita ng personal yung lalaki tapos pupunta na niya kagad sa Amerika. Mag-isa pa siya no? Sana magsabay na sila ni Ninang Mindy umalis para naman may kasama siya. Nakakatakot naman na mag-isa siyang mauna ron. Sino namang nagkwento sa iyo niyan, Ara? Sabi sa akin ni Mindy, matagal na raw magkakilala yung dalawa. Yung anak mismo. Friends kami sa Facebook at madalas kami magkumustahan sa chat. Eh paano kung maayos naman pala yung Kano? Eh di ang sarap na ng buhay nila dun sa Amerika. Kahit naman maghiwalay sila kalaunan, malaking bagay yun na kapag migrate na sila buong pamilya ron. Hindi naman po masarap ang buhay sa Amerika, Ma. Nanonood ba kayo ng balita? Magulo rin doon. Tsaka laging napag-iinitan yung mga Pinoy o Asyano. Hindi na safe. Eh basta. Kaya ikaw, Irene, kung ako sa'yo, humanap ka na lang din ng Kano. Yung madadala tayo sa ibang bansa. Huwag kang gumaya dyan sa ate mo. Ang daming gusto ko no. Sa call center lang naman pala ang bagsak. Grabe naman, Ma. Marangal naman po yung trabaho ni ate. At higit sa lahat, natutulungan po niya tayo dito sa bahay. Bakit? Eh totoo namang small time yung ate mo eh. Pinagtapos ko pa yan ng pag-aaral, ganyan lang pala ang papasuking trabaho. Eh sana pala, hindi ko na pinagtapos ng college yan. Tinatanggap naman sa call center kahit walang natapos, di ba? Alam mo, Irene, makinig ka kay Mama. Mas alam niya ang makakabuti para sa'yo. Tingnan mo nga siya Hindi nagtapos ng pag-aaral. 2 ang anak niya. Walang tatay. O di ba? Kaya siya na lang ang gayahin mo. Wag ako. Bastos ka! Tama na po! Ate, ayos ka lang? Sa tingin niyo kanino ba ako nagmana? Ate, huwag ka nang sumagot kay Mama. Kapag kayo, Ma, pwede kayong maging bastos. Pero pag sumagot ako, magagalit kayo. Ano bang problema niyo sa akin? Kulang ba yung inaabot ko? Kaya talagang ayaw niyo akong tigilan? Ang kapal na mukha mong insultuhin ako? Wala kang galang sa nanay mo! Ikaw! Ikaw ang makapalang mukha! Grabe mong maliitin ang natapos at ang trabaho ko! Bakit? Ano bang narating mo? Wala naman, di ba? Kasi lumandi ka ng maaga! Ate, tama na, please! Kung alam ko lang na magiging bastos kapag laki, pinalaglag na sana kita sa Japan! Ang sarap ng buhay ko ron! Ang dami kong pera! Bakit kasi dumating ka pang bastarda ka? Sinira mo lang lahat! Kung ako lang ang masusunod, hindi na lang sana ako nabuo. Lalo pa kung ikaw lang ang magiging nanay ko. Sarap na sarap ka sa buhay mo nun? Pinagpapasapasahan ka ng mga lalaki kapalit ng pera! Walang yaka, hayop ka!
Lumayas ka sa pamamahay ko! Wala kang utang na loob! Layas! Aalis talaga ako sa impyernong bahay na to! Irene, mag-ingat ka palagi at maging matalino ka sa mga desisyon mo sa buhay mo. Huwag mong ipagpapalit ang pangarap mo sa pera. Huwag na huwag kang tutulad sa nanay mong gahaman! Sinabi ng lumayas ka! Aaminin ko, Papa Dudut, na hindi talaga maganda ang naging pananalita ko kay Mama. Sobra ko siyang nasaktan dahil sa tindi ng galit ko. Hindi sa binibigyan ko ng katuwiran ang pagsagot ko ng pabalang, pero para sa akin ng mga oras na yon ay tama lang yung nagawa kong pagsagot noon. Ilang taong kong pinigilan ang lahat ng mga sinabi ko sa kanya noong tagpong yon. Hindi ko na talaga kinaya at sumabog na ako. Lumayas ako sa amin at nakituloy kay Andrew. Itinakwil na talaga ako ni Mama at kahit si Irene ay pinagbawalan niyang makipag-usap sa akin. Pero syempre malaki na kaming dalawa ng kapatid ko at may sarili na kaming isipan. Patago kaming nag-uusap ni Irene sa pamamagitan ng text. Naawa ako sa kapatid ko, Papa Dudut, at napilitan siyang maging working student dahil wala na ako para sagutin ang mga kailangan niyang pagkagastusan sa eskwelahan. Kaya naman lagi ko siyang pinapadalhan ng extra money para makatulong kahit papaano. Ayaw kong mapabayaan ni Irene ang pag-aaral niya dahil kailangan niyang magtrabaho. Ang sabi ko na lamang ay huwag niyang babanggitin kay Mama na inaabutan ko siya ng pera dahil paniguradong magagalit si Mama at hindi siya papayag na patuloy na tumanggap ng tulong sa Irene na magmumula sa sarili kong bulsa. Ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, laking pasasalamat ko na merong isang Andrew sa buhay ko. Kung hindi ko siya nakilala ay hindi ko alam kung saan ako pupunta ng oras na naglakas loob akong umalis sa bahay namin. Hindi lang niya ako pinakinggan ng mga panahon na walang nakakarinig sa akin. Binigay niya rin sa akin ang puso niya. Noon namang wala akong mapupuntahan ay tinanggap niya ako sa tinitirhan niya. Hindi mawala sa isipan ko yung pagtatalo namin ni Mama, Papa Dudut. Pinagsisihan ko ang mga sinabi ko at kung pwede ko lang ibalik ang oras, nanahimik na lamang sana ako at hindi na sumagot ng pabalang. May ilang buwan na rin akong tumutuloy kay Andrew noon at naiisip ko si Mama pero mas minabuti ko na lamang na hindi na muna siya makita kasabay ng hindi namin pagkikita ng nanay ko. Hindi rin kami nagkakausap at masasabi ko na kaya siguro hindi ko pa rin kinakausap si Mama noon kasi napanghihinaan ako ng loob at natatakot sa kung anuman ang magiging reaksyon niya sa akin. Miss na miss ko na sina Mama at Irene ng panahon na yon. Kay Andrew ako umuuwi. Sobrang bigat ng damdamin ko na tinalikuran na ako ng sarili kong ina. Madalas noon na nagugulat si Andrew kasi bigla na lamang akong umiiyak ng walang kadahilanan. Akala niya ay may nasabi siya o nagawang pagkakamali. Pero ang totoo ay naiiyak ako dahil hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Halo-halo na kasi. Nami-miss ko si Mama at si Irene at the same time. Ang overwhelming na sobrang nararamdaman ko ang pagmamahal ni Andrew sa akin noon. Hindi ko naranasan yung ganong klaseng pagmamahal sa tinagal-tagal ko sa poder ni Mama. Mahal, sorry ang tagal ko bago nakauwi Medyo traffic kasi. Oh, nandiyan ka na pala. Gutom ka na ba? Mag-ibihis lang ako tapos bibilisan ko na magluto. Nakapagluto na ako. Wow, ikaw ang nagluto? Anong meron at sinisipag ka yata? Bakit? Nagluluto naman ako Napatikim ko na sa iyo yung menudo ko, di ba? Oo nga, pero ako kasi ang laging nagluluto ng dinner natin eh. Kaya nagulat lang ako na biglang ikaw yung nagluto ngayon. Siyempre,
Special ang araw na to para sa ating dalawa. Sakto, nakapaghain na ako. Special? May nakalimutan ba ako? Katatapos lang ng monthsary natin, di ba? Basta, tara na, kumain na tayo. Lika na rito sa mesa, maupo ka na. Salamat. Mahal, oo nga pala. Anong plano mo? Hindi ka na ba talaga uuwi sa inyo para mag-sorry sa mama mo? Sa totoo lang, lagi ko ngang iniisip yan. Kung ano bang dapat kong gawin. Gusto ko na talaga makausap si mama Pero hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya. Tara, umuwi tayo sa inyo. Sasamahan kita para makausap mo na mama mo. Para masabi ko rin sa kanya yung plano nating magpakasal. Ha? Planong ano? Anong sabi mo? Ara, will you marry me? Teka, nagpo-propose ka ba? Bakit wala man lang sing-sing? Sino nagsabing wala? Eto oh. Ara, mahal. Sa pangalawang pagkakataon, itatanong ko ulit. Will you marry me? Yes! Oo naman! I will marry you! Kaya pala parang may nararamdaman akong iba sa'yo nitong mga nakaraang araw May pinaplano ka palang gawin. O ayan, may dahilan ka na para umuwi. Huwag kang mag-alala, mahal ko. Sasamahan kita sa kahit anong harapin nating pagsubok sa buhay. Hindi kita pababayaan. Hindi lang ngayon, hanggang sa tumanda na tayong dalawa. Hindi kita hahayaang mag-isa. Kahit ano pang masabi sa'yo ng mama mo, kailangan nating harapin yun pareho. Nanay mo pa rin siya. At bilang respeto, kailangan niyang malaman na magpapakasal na tayo. Salamat sa lahat, Andrew Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Ara ko. O sige, umuwi tayo sa amin. Harapin natin si mama. Papadudot naging busy kami ni Andrew sa pagpaplano ng aming kasal. Trabaho sa gabi at sa umaga naman ay kung saan-saan kami napapadpad kakahanap ng murang wedding suppliers. Bumigay yung katawan ko sa sobrang pagod. Kaya nanghina talaga ako at nagsuka at ilang linggo ang lumipas pero hindi na talaga makuha sa pahinga ang nararamdaman ko. Nagpa-check up na ako sa doktor at dito ko nalaman na 6 weeks na pala akong buntis. Wala kaming napaglagyan ni Andrew ng saya nang malaman namin na magkakaanak na kaming dalawa, Papadudot. Pero sa likod ng isipan ko ay may takot pa rin sa kung ano ang masasabi ni Mama tungkol sa pagbubuntis ko at sa plano naming magpakasal. Sinikap ko talagang magtrabaho ng husto, Papadudot, dahil sunod-sunod na ang magiging gastos namin. Sa kasal pa lamang ay nalula na ako habang nagkukwenta ng mga kailangang bayaran. Nag-decide na lamang kami ni Andrew na magkaroon ng intimate wedding para makatipid at para hindi na rin ako ma-stress sa kakaisip. Kahit pinagkakaabalahan namin ni Andrew ang kasal namin ay mas priority pa rin ang panganganak ko at ang mga gagamitin ni baby. Pero bigla akong dinugo at isinugod sa ospital. Akala ko talaga noon ay mawawala na sa amin ang anghel namin ni Andrew. Mabuti na lamang at hindi pa huli ang lahat. Naagapan at nabuhay pa rin ang sanggol sa loob ng aking sinapupunan. Inabisuhan ako ng doktor na magpahinga na lamang muna sa bahay dahil masela ng pagbubuntis ko. Kaya kahit kailangang makaipon, pansamantala muna akong tumigil sa pagtatrabaho. Sandali lang! Sino yan? Ate! Kumusta ka na? Ayos lang ako. Nandyan ba si Mama? Namalengke lang saglit pero parating na siguro yun. Halika, tara muna dito sa loob. Kumusta ka, Irene? Hindi ka ba nahihirapang pagsabayin ng trabaho at pag-aaral? Baka mamaya bagsak ang mga grades mo Ayos lang naman. Okay lang grades ko. Hindi ko pinapabayaan lalo na ngayon na graduating na ako. Mabuti naman. Si Mama, kumusta? Ayos lang. Ganun pa rin. Oh, ayan na pala si Mama.
Ma, akin na po yung pinamili nyo. Ako na pong mag-aayos ng mga yan. O Ara, anong ginagawa mo rito? At sino yung kasama mo? Ako po si... Huwag kang sumabat. Hindi ka ang tinatanong ko. Ma, sinadya namin na pumunta rito kasi gusto ko lang pong mag-sorry sa inyo. Sorry po sa lahat ng mga sinabi ko nung huli po tayong nagkasagutan. Sino yung kasama mo? Si Andrew po, Ma. Boyfriend ko po. Isa pa sa pinunta namin dito kasi gusto ko po sanang hingi ng basbas ninyo. Magpapakasal na po kasi kami ni Andrew. Bakit yung pa kailangan ng basbas ko? Nagdesisyon na pala kayo magpakasal. Sa tinagal-tagal, ngayon mo lang pinakilala sa akin yung lalaking yan dito sa bahay? Ma, mabait po si Andrew. Gusto ko makilala mo po siya ng mas maigi. Sana po matanggap niyo siya bilang mapapangasawa ko. Anong trabaho mo, Andrew? Customer service agent po ako. Kasama ko po si Ara sa trabaho. Paano mo naman bubuhayin ang anak ko kung yan lang ang trabaho mo? Kaya nga lumayas tong si Are. Kasi hindi na niya kinayang buhayin kami ng kapatid niya sa liit ng kinikita niya. Ma, hindi naman po ganun yun. Anong hindi ganun ang sinasabi mo dyan? Magsisinungaling ka pa? Di ba kaya ka nga lumayas dito? Pagod ka ng buhayin ng mga palamunin mo? Ma, umalis lang naman po ako noon kasi pinalayas niyo ako eh. Paano di kita palalayasin sinabihan mo akong malandi? Bukod doon, pinaramdam mo sa akin na ang dumi kong babae, na parang wala akong karapatan na maging nanay. Normal ba sa isang anak na pagsalitaan ng ganun ng nanay niya? Pero ngayon, gets na gets ko na kung saan nanggaling yung lakas ng loob mong makirika. Ang dami mong sinabi sa akin ikaw naman pala tong malandi. Kaya mo naman pala kami iniwan kasi may kumakamot na pala ng kati mo? Ma, please naman tama na oh. Pumunta kami rito para makipag-usap ng maayos. Napapagod na po ako sa ganito. Kapal ng apog mong magdrama sa harapan ko? Nung umalis ka rito, ang taas ng ere mong babae ka. Nuknukan ka ng yabang. Natiis mo kami hindi kausapin ni Irene. Tiniis mong di magpakita sa amin. Naisip ko pa nga na baka may pinuntahan ng pinagmamalaki mo sa akin. Baka yumamang ka na. Akala ko, ngayong di mo na kami sinusuportahan ng kapatid mo, malayo na ang mararating mo kasi nga wala ka nang pinapalamon. Akala ko makakapag-ipon ka at magiging big time ka na. Pero ano to? Magpapakasal ka sa pareho mo ring pipitsugin? Ma, hindi naman po lahat ng bagay sa mundo sa pera lang po umiikot. Mas naramdaman ko po kay Andrew yung tinatawag na pagmamahal kesa sa inyo na sarili kong ina na nakasama ko ng matagal. Lahat lang kasi sa inyo pera, pera, pera. Kapag naghihirap na kayo, kapag wala na kayong makain, tingnan ko lang kung hanggang saan kadadali ng pagmamahal na yan. Tingnan ko lang kung mabuhay kayo niyan. Mas importante pa sa inyo yung sinasabi niyong pera kaysa sa sarili ninyong anak. Hindi niyo ako matanggap kasi hindi ko natupad ang mga pangarap niyo. Hindi ko kasi nagawa yung pangarap niyo na yumaman o makapag-asawa ako ng foreigner. Hindi niyo ako matanggap kasi hindi ako nakapag-asawa ng milyonaryo. Kapag kailangan niyo ng kasama na mag-aalaga sa inyo pag nakaratay na kayo, sana lang may mapala kayo sa pera na sinasabi ninyo. Umalis ka na! Wala kang karapatang pagtaasan ako ng boses sa sarili kong pamamahay! Umalis ka na kung ayaw mong kalad ka rin kita palabas! Kumalma lang ho kayo. Pakiusap, sabihin niyo na ang lahat. Huwag niyo lang po sasaktan si Ara. Buntis ako, Ma. Kaya pala gusto mong bumalik ngayon dito! Kasi buntis ka! Hindi ko kayo matatanggap nitong boyfriend mong bano! At wala rin akong pakialam dyan sa magiging anak nyo! Umalis ka na! Ayaw ko na makita yung pagmumukha mo dito sa bahay ko! Pumunta ako rito para sabihin sa inyo na ikakasal at magkakaanak na ako. Hindi ako nagpakita para tumira ulit sa bahay na to. Hindi rin po ako umaasa na matatanggap niyo ulit ako. Pero dahil nanay ko kayo at may respeto ko sa inyo, hinarap ko kayo ngayon para lang sabihin sa inyo mga plano namin ni Andrew. Ma, ginawa ko po ang lahat. Mula noon pa, ginawa ko na ang lahat ng sa tingin ko'y makakapagpalambot sa puso nyo. Pero wala eh. Hindi talaga kita mapasaya. Sana huwag niyong pagsisihan na sinira niyong relasyon nating mag-ina dahil lang sa isang bagay na hindi naman kayo kayang mahalin pabalik gaya ng ginagawa ko.
Ayaw niyo akong makita? O sige, hindi na ako magpapakita sa inyo. Sana po pagkatapos ng lahat ng to, maging masaya na kayo. Papa Dudut, hanggang sa dulo ay naging matigas si Mama. Hindi niya ako pinatawad noong hinarap namin siya ni Andrew. Hindi ko na rin ipinagpilitan ang sarili ko at walang anak ang dapat na ipagsiksikan ng sarili niya sa masikip na puso ng kanyang ina. Napagod na ako makipagkompetensya sa lahat ng bagay na mas importante kesa sa akin na sarili niyang anak. Umalis po kami ni Andrew at mula noon ay hindi na kami nagpakitang muli sa bahay. Tinanggap ko nang hanggang doon na lamang siguro ang kwento naming mag-ina. Kailangan ko rin ang katahimikan at peace of mind, Papa Dudut. Lalo pat may anak na rin ako ngayon na deserving na magkaroon ng malusog at masayang ina. Si Mama mukhang masarap naman ang tulog niya gabi-gabi kahit na ganito ang sitwasyon namin. Ito ang gusto niya kaya magiging masunuring anak na lamang ako at ako na ang lalayo. Isang taon na ang nakakalipas at wala talaga kaming naging pag-uusap. Kinukumusta ko pa rin siya paminsan-minsan kay Irene at nakagraduate na nga pala ang kapatid ko at manager na siya ngayon sa isang hotel. Ikinasal na kami ni Andrew at masaya naman kaming dalawa. May naiyahain kami sa mesa at meron ding gatas at diaper ang anak namin. Kontento naman kami sa ganitong klase ng buhay. Kung merong mang magandang naidulot sa akin ng mga experiences ko, yun siguro yung natuto akong pahalagahan ng anak ko, Papa Dudut. Hindi ko hahayaang mangyari sa kanya ang mga nangyari sa aming dalawa ni Mama. Ngayon ay nagbago na ang list of priorities ko sa buhay. Kung dati, pangarap ng mama ko ang pinakaimportante para sa akin ay sumunod ang trabaho ko. Ngayon ay wala na akong ibang priority kundi mahalin ang baby girl namin ni Andrew. Sa totoo lang, bago pa yung araw na huling nagkasagutan kami ni Mama ay pinatawad ko na siya. Papa Dudut, walang galit na nararamdaman ang puso ko sa kanya. Nami-miss ko nga siya lagi. Pero sa ngayon siguro ay mabuti nang ganito na muna kami at hindi ko naman isinasara ang puso ko. Umaasa po ako balang araw na matatanggap niya ako ulit. Dahil sa kabila ng lahat ay mahal na mahal ko pa rin ang mama ko. At hindi yon magbabago. Bago pala ako magtapos ay gusto ko lang kunin ang pagkakataon na ito na batiin ang mama ko. Malamang ay nakikinig siya sa inyo ngayon, Papa Dudut. Shout out sa iyo, Ma, and I miss you at mahal na mahal kita. Bati na po tayo. Gusto ka nang makilala ng apo mo. Maraming salamat po sa pagkakataon na ipinagkaloob ng Barangay Love Story sa akin na matampok ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa. Nawa ay patuloy pong maging tunay ang Barangay LS sa mga taong tulad ko na nagbabaka sakali na maglabas ng saloobin. Number 1 kayo sa puso ko. Maraming salamat po sa lahat. Ang inyo pong forever kapuso at kabarangay, Ara. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap magmahal. Lalo na kung mahalaga sa atin ang isang tao. Ngunit mahalaga ring magtira ng respeto para sa sarili dahil masaktan ka man pagdating ng araw, may kakapitan ka pa rin sa kabila ng iyong pagkabigo. Ikaw, kabarangay, bigay todo ka rin ba kung magmahal? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa inyong programa.
Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Helen. 34 years old at taga General Nakar, Quezon. 14 years old pa lamang ako nang ipagbuntis ko ang panganay namin. Nakipagtanan ako noon sa boyfriend kong si Bart. Tutol po sa pagsasama namin ng mga magulang ko dahil masyado pa raw kaming mga bata. Pero wala na silang nagawa noong malaman nilang buntis ako, Papa Dudut. Nagpakasal kami ni Bart sa huwes pagtungtong ko sa edad na 18. Sa pagsasama namin sa loob ng 2 dekada ay nagkaroon kami ng isa pang anak. Babae ang panganay ko at lalaki naman ang bunso namin. Papadudod sa loob ng 2 dekada kalahati noon ay nasa Brunei si Bart dahil sa trabaho niya. Driver po siya ng isang mayamang pamilya doon at minsan lang talaga siyang makauwi. Pinapayagan naman siya ng amo niya na umuwi 3 beses sa isang taon kaya nagkakasama-sama pa rin kami ng mga anak namin. Hindi po yun naging madali para sa akin dahil madalas kong nami-miss ang asawa ko. Kahit ang mga anak namin ay nangungulila rin sa kanilang ama na hands-on talaga sa kanila noong hindi pa nag-iibang bansa. Pero sa ganong sitwasyon ay ipinapaunawa ko sa mga anak ko na mas malaki ang sweldo ng kanilang ama kung sa ibang bansa ito magtatrabaho. Tungkol naman sa pagsasama namin ay wala namang kaming naging problema kahit na LDR kami. Loyal ako sa asawa ko at ganon din siya sa akin. Pero unti-unting nayanig ang paniniwala kong okay lamang kami nang may makarating na balita sa akin, Papa Dudut. Nagkausap na ba kayo ng asawa mo? Mukhang hindi na tumatawag sa'yo. Iso ka, Nay. Magkausap nga lang kami kagabi. Kinumusta yung mga bata at saka nagkwentuhan kami. O kailan daw siya uuwi? Next week na raw po. Excited na nga po ako eh. Sa tagal ba naman na hindi kami nagkita? Na-excite ka pa mukhang niloloko ka na ng asawa mo. Nay, saan nyo naman nakuha yung ideya na yan? Loyal po sa akin si Bart. Mahal na mahal niya kami ng mga anak niya kaya hindi niya ako ipagpapalit sa ibang babae. Nasasabi mo yan kasi hindi mo naman siya nakikita araw-araw. Hindi mo alam kung sino-sino mga nakakasama niya. Baka hindi mo namamalayan, may kalampungan na pala siyang iba. Nay naman, huwag niyo namang siraan yung asawa ko ng harap-harapan. O anong gusto mo? Siraan ko siya ng patalikod? Mas maganda na kung harapan kung sasabihin sa'yo na niloloko ka ng asawa mo, Helen. Kung hindi nyo na po gusto si Bart para sa akin, wag nyo naman siyang gawa ng issue. Mabuti siyang asawa. Hindi naman siya pumapalya sa pagpapadala at sa pangungumusta sa aming mag-iinan niya eh. Baka medyo nakukonsensya pa kaya nangungumusta. Kung sa pagpapadala naman, hindi mo dapat ipagpasalamat yun. Kasi may responsibilidad siya sa inyo, lalo na sa mga anak mo. Teka lang po, Nay. Bakit nyo po ba nasasabi yan? Hindi ba't sinabi sa'yo ng asawa mo na sa susunod na linggo pa siya uuwi? 2 araw na siya rito sa Pinas. Ano po? Kanino nyo naman nalaman? May nakapagsabi sa akin. Yung anak ng kaibigan kong galing sa Pasay. Nakita niya raw si Bart doon sa bahay na nadadaanan nila pa uwi. Kaya nga nagtanong siya sa akin kahapon kung lumipat na raw ba kayo kasi akala niya nandun na kayo mag-iina. Kaya doon na lang dumiretso si Bart. Baka naman niloloko lang kayo noon. Alam nyo naman kung gaano kadaling manira ng tao. Paano kung totoo? Bakit hindi mo tanungin yung asawa mo? Tama na po, Nay. Sinungaling yung nagkwento sa inyo, hindi pa nakakauwi yung asawa ko. Mukha akong pagtataasan ng boses. Kung ayaw mong maniwala sa sinasabi ko, bahala ka. Pero kapag ikaw na mismo nakahuli sa pagsisinungaling ng asawa mo, huwag mong ipapakita sa akin yung pag-iyak mo. Ang kulit nyo naman po kasi, Nay. Hindi nga po nagloloko yung asawa ko. Kung gusto nyo, tatawagan ko siya ngayon habang kaharap ko pa kayo. Huwag na. Mas mabuti kung kakausapin mo siya kapag nandito na siya. Tanungin mo ng harapan para hindi makapagsinungaling sa'yo. Sige po, Nay. Kakausapin ko siya at papatunayan ko po sa inyo na hindi totoo yung chismis na nasagap nyo. Sana nga.
Ayoko rin naman mangyari na ngayon pa masisira yung pamilya ninyo. Kung kailan mahigit 2 dekada na yung pagsasama nyo. Uulitin ko po, Nay. Mabuting asawa si Bart kaya hindi niya ako magagawang lokohin. Kapag napatunayan ko nagsisinungaling yung nagsabi sa inyo na nakita niya yung asawa ko, pupuntahan ko siya't kakausapin. Hindi ko palalampasin yung paninira niya sa asawa ko. Papadudot, kahit sa panaginip ay hindi ko naisip na lolokohin ako ng asawa ko. Consistent naman kasi siya sa ipinapakita niya mula noong magsama kami. Mabait siya at responsableng asawa. Tuwing nakikipag-inuman siya ay nagpapaalam pa nga siya sa akin at hindi rin nagpapaabot ng madaling araw. Madalas pa nga siyang nagsasabing under noon dahil kapag pinauwi ko siya ay sumasama talaga siya at hindi na nagyayabang pa. May kaklase si Bart noong high school na nagtatrabaho sa Brunei bilang driver. Ang kaso'y pinauwi na ito ng asawa dahil naghahabol na magkaroon ng isa pang anak kaya nairekomenda nito ang asawa ko. Sa maraming taon na nagsama kami ay pinakita niya kung gaano niya ako kamahal. Madalas niya akong pinagsisilbihan. Magkatulong kami noon sa karinderya ni nanay at ayaw nga niya na napapagod ako kaya halos siya na ang gumagawa ng mga mabibigat na mga gawain. Nagkakahera na lamang ako noon at paminsan-minsan ay nagsiserve sa mga customers namin. Pero pagdating sa pagluluto at kahit na sa paghuhugas ng mga plato ay siya na ang gumagawa. Bukod pa roon ay naghahanap pa siya ng mga racket hanggang sa maging driver siya ng delivery truck. Okay naman ang kitaan niya roon pero noong naospital ang bunso namin, naubos ang savings namin mag-asawa nang kinailangan itong operahan. Pero noong magkatrabaho siya sa Brunei, mabilis kaming nakabangon, papadudot. Mahal, na-miss kita sobra. Tagal naman kasi nating hindi nagkita. Nandito na ako. At habang nandito ako, babahawi ako sa inyo ng mga bata. Nasaan nga pala sila? Nasa school pa, may pasok sila ngayon eh. Oo nga pala. Sinabi mo ba na ngayon ako darating? Siyempre hindi, gusto mo silang isorpresa, 'di ba? Oo, miss na miss ko na sila eh. Lalo na yung bunso natin. Tagal na nag-aaya na maglaro kami ng basketball. Siguradong matutuwa yun mamaya kapag nakita ka niya. Nga pala, kamusta si nanay? Nakasalubong ko siya kanina dyan sa labas ah. Binati ko pero hindi ako pinansin. Galit ba siya sa akin? Ha? Baka bad mood lang yun si nanay, pagpasensyahan mo na. Nakakapanibago lang kasi. Dati naman, kinukumusta niya pa ako tuwing nagkikita kami sa labas. Ay nako, kakausapin ka rin ni nanay. Wrong timing ka lang talaga. Teka, kumain ka na ba? Oo, kumain na ako kanina. Ikaw, kamusta ka naman? Hindi ka ba nahihirapan sa mga gawain dito? Sus, makapangumusta ka naman. Parang hindi tayo nag-uusap sa video call. Siyempre okay lang naman ako, kayang-kaya ko pa mga gawain dito. Bakit parang nakukulangan ka pa? Yun na nga, nakukulangan din ako kaya parang kailangan ko na ng bagong aalagaan. Total, nandito ka na. Anong ibig mong sabihin? Mahal, gusto ko na ulit magbuntis. Ano? Gusto ko ng isa pang anak. Malalaki na kasi mga anak natin eh. Mahal naman, baka naman naiinip ka lang kaya mo naiisip yan. Saglit lang ako rito. Sino sasama sa'yo tuwing may check-up ka? O kaya pag nanganak ka na? Nandito naman si nanay. Pwede niya akong samahan. Tsaka siya rin naman yung nag-aasikaso sa akin nung nanganak ako, di ba? Oo, pero busy na si nanay sa karinderya. Nakakaya naman kung maaabala pa siya. Baka sabihin niya pa, ako yung asawa mo pero hindi man lang kita masamahan. Nasabi ko na to kay nanay. Kahit na. Bakit parang ayaw mo? Hindi naman sa ayaw. Parang hindi lang maganda yung timing. Eh kung hindi ngayon, kailan pa mahal? Kung kailang hindi ko na kaya, ganun ba? Pwede naman sa ibang taon. Wag lang muna ngayon. Pagbigyan mo na ako, sige na naman mahal. Gusto ko lang talagang maranasan ulit na may alagang baby. Pero gusto ko ring makasama mo ko sa pagbubuntis mo. Para masubaybayan ko yung anak natin hanggang sa paglabas niya. Pwede naman kitang laging i-update. Madalas naman tayong magka-video call, di ba? Oo, pero iba pa rin yung nakikita ko kayo ng malapitan.
Para may magawa man lang ako para sa inyo. May magagawa ka naman eh. Sinusustentuhan mo naman kami tsaka lagi ka rin nangungumusta. Sapat na sa akin yun. Mahal, please naman, makinig ka sa akin. Huwag na muna ngayon, okay? Gusto ko rin naman magkaanak pa tayo. Pero hindi lang talaga ito yung tamang panahon para dyan. Ang simple-simple lang naman ang hinihiling ko sa'yo. Hindi naman ikaw yung magbubuntis kundi ako. Mahal, pag-usapan na lang natin to ulit sa susunod, okay? Magpapahinga muna ako. Ang layo pa ng binyahe ko papunta rito. Ano pa nga bang magagawa ko? Papadudot na gulat ako sa hindi pagpayag ni Bart na magkaroon kami ng anak. Samantalang siya pa ang humihiling sa akin na sundan na ang bunso namin noong huling uwi niya rito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung ano ang nakapagpabago ng isipan niya. Tinanong ko naman siya ulit pero iisa lang talaga ang sagot niya. Hindi pa raw yun ang tamang panahon para magkaanak kami, Papa Dudut. Pinanindigan niya po ang katwiran niyang yon, kaya naman hindi na rin ako nagpumilit pa. Inisip ko na lamang na pwede pa rin naman talaga sa susunod na taon. Nang makauwi si Bart, akala ko ay madalas na kaming makakapag-bonding. At susulitin talaga niya yon, yung oras na kasama kami, pero hindi po ganon ang nangyari. Nung unang 2 araw ay nakipaglaro pa siya ng basketball sa bunso namin. Nagluluto rin siya sa bahay at naglalambing din sa akin. Pero mula nung 3 araw niya sa amin ay palagi na siyang umaalis. Ang paalam niya, may importanteng lalakarin lang daw at sa susunod na pag-alis niya, sinabi niyang tutulungan niya lang daw ang kumpare niya sa pag-aasikaso ng requirements para makapagtrabaho din sa Brunei. Papadudot na unawaan ko naman yon dahil may tumulong din naman sa kanya noong kaya hinayaan ko lamang siya. Pero noong araw-araw na siyang umaalis ay doon na po ako nagduda sa mga ginagawa niya, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng minsang umalis si Bart ay sinundan ko na siya. Nakita ko siyang dumiretso sa terminal ng bus sa Infanta papunta sa Maynila. Wala po siyang dalang gamit maliban sa chest bag na lagi niyang daladala tuwing umaalis siya. Hindi pa noon nakakakyat ng bus si Bart kaya nagpa siya kung tawagan siya para malaman kung magsisinungaling siya sa akin o hindi. Tumawag ako at sumagot naman siya. Tinanong ko kung nasaan siya ng mga sandaling yon pero nagulat ako ng ibang lokasyon ang sinabi niya sa akin. Malinaw na nagsisinungaling noon ang asawa ko. At dahil doon ay may mas nadagdagan pa ang pagdududa ko sa kanya. Hindi nga nagtagal ay nakumpirma kong niloloko na ako ng asawa ko. Noong pabalik na siya sa Brunei ay hindi na siya nagpahatid sa airport kaya mas lalo akong nagtaka. Dati naman kasi ay pinapasama pa niya ang 2 naming anak tuwing inihahatid ko siya. Pero nagdahilan siya na masyado raw siyang malulungkot kapag sumama kami roon. Pero kahit na hindi niya kami pinasama ay sinundan ko siya, Papadudot. Hindi niya namalayan na nakasakay lang kami noon sa isang bus papunta sa Maynila. At laking gulat ko noon nang pagdating niya sa terminal ay may babaeng sumundo sa kanya. Nakakotse pa yung babae. Maganda siya at may katangkaran din pero mukhang mas matanda pa siya sa akin. Hindi ko na sila nagawa pang sundan nang makita ko mismo kung paano siya hinalikan ng asawa ko. Hindi na ako nakakibo sa kinakatayuan ko ng mga oras na yon. Napaluha na lamang ako nang mapagtanto ko kung bakit may nagbago sa pakikitungo ng asawa ko sa akin at sa mga anak namin. Kumusta yung biyahe mo pa Maynila? Okay naman. Safe naman ako nakarating dito sa airport. Sa airport? Sana nga, sinama ko kayo eh.
Ngayon pa lang namimiss ko na kayo ng mga anak ko. Talaga? Oo naman, mahal. Bakit parang hindi ka naniniwala? May dahilan ba para hindi ako maniwala sa'yo? Ano ba yung pinagsasabi mo? Siyempre wala. Sigurado ka? Mahal, ano ba to? Parang iba na yung tono mo ah. May gusto ko ba sabihin sa akin? Wala. Wala, pero ganyan ka naman makipag-usap. Ikaw, wala ka bang sasabihin sa akin? Ay, mahal. Pwede bang diretsahin mo na lang ako? Ang hirap kasi ng ganito na parang manghuhula pa ako kung bakit ka nagkakaganyan. Nasaan ka ngayon? Nandito sa airport. Pwede bang mag-selfie ka ngayon? Ha? Maraming tao rito. Nakakahiya. Kailan pa naging nakakayang mag-selfie sa airport? Ginagawa mo naman yan dati ah. Mahal naman. Ano bang mahirap sa hinihiling ko sa'yo? Selfie lang naman, 'di ba? Hindi kasi pwede. Bakit hindi pwede? Baka naman kaya ayaw mo kasi wala ka naman talaga sa airport. Paano mo naman nasabi yan? Pwede ba? Huwag ka nang magmaang-maangan. Akala mo ba hindi ko malalaman na next week pa talagang flight mo? Ano? Hindi ka makasagot kasi totoo yung sinasabi ko? Oo, totoo. Wala rin naman point kung magsisinungaling pa ako. Wala ako sa airport. Nandiyan ka sa babae mo, di ba? Kailan mo pa ba ako niloloko, ha? Kailan pa kayo ng babae mo? 5 taon na. 5 taon? Ganong katagal na kayong magkarelasyon? Bart naman! Paano mo nagawa sa akin to? Mahal, pasensya ka na. Kinailangan ko lang kasing gawin to. Kailangan ko ng tulong niya para magkaroon ng trabaho sa Brunei. Tinulungan ka naman ng kaibigan mo, di ba? Ano pa yung tulong na sinasabi mo? Nagsinungaling ako sa'yo noon. Totoong tinulungan ako ng kaklase ko nung high school. Pero nabankrupt yung amo ko. Nagbawas na siya ng mga driver nila. At isa ako sa natanggal kasi ako lang naman yung Pinoy doon. Hindi ko na alam yung gagawin ko noon, mahal. Buti na lang, ipinakilala sa akin ng kaibigan ko si Angelica. Siya yung tumulong sa akin para magkaroon ng panibagong trabaho sa Brunei. Marami siyang kilala na makakatulong sa akin. Kaya may napasukan kaagad ako noon. Kaya ba pati yung Angelica na yun, pinasukan mo na rin? Mahal naman. Intindihin mo naman ako. Para sa inyo rin naman tong ginagawa ko. Hindi ko lang talaga sinabi sa'yo na natanggal ako sa trabaho kasi ayoko ma-stress ka pa. Saka ayoko rin umuwi nang wala man lang sapat na ipon. Ngayong may ipon na tayo, hindi mo na kailangan makisama sa babae mo. Umuwi ka na rito. Mahal, hindi talaga pwede. Please naman, unawain mo naman ako ngayon. Anong gusto mong gawin ko, ha? Tanggapin na lang na may kahati ako sa'yo, ganun ba? Hindi naman magtatagal to, mahal. Pansamantala lang to. Ikaw pa rin yung mahal ko. Kayo pa rin yung pamilya ko. Kaya sana, pagbigyan mo na muna ako ngayon. Alam mo, hindi ko alam kung paano mo pala sasabi sa akin yan ngayon. Hindi ka pumayag nung sinabi ko sa'yo na gusto ko magbuntis ulit. Tapos ngayon, malalaman ko na may kabit ka pala. Ano gusto mo maramdaman ko? Dapat ba hindi na lang ako masaktan kasi mahal mo naman kami ng mga anak mo? Niloko mo na nga ako eh. Huwag mo naman akong gawing tanga. Papadudot dahil sa galit ko ay napilitan si Bart na bumalik at ilaan sa amin ang natitira pa niyang 1 linggo dito sa Pilipinas. Harap-harapan niyang inamin ang naging affair nila ni Angelica. Kahit daw nasa Brunei siya ay madalas pa rin silang magkasama. Sobrang sakit noong nalaman ko lahat-lahat ng panloloko sa akin ng asawa ko. Kahit na sinabi niyang ginawa niya yon para sa amin, ay hindi ko pa rin matanggap na sa tinagal-tagal ng pagsasama namin ay matagal na rin pala niya akong niloloko. Pero kahit gaano kasakit ang ginawa niya, nagdesisyon ako na inihim yon sa mga anak namin. Nagpanggap kami na walang problema dahil ayokong maapektuhan sila. Lalo na't pareho pa silang nag-aaral. Isa pa, papadudot, ay masyado ring makiama ang 2 kong anak kaya hindi kaya ng puso ko na masira ang tingin nila sa papa nila. Tiniis ko ang lahat kahit na may choice naman akong kumawala na lamang sa relasyon namin. Sa madaling salita ay pumayag ako na may kahati ako sa asawa ko. Pumayag rin ako na magsama sila sa Brunei. Ang kapalit naman noon ay hindi nagkulang sa sustento sa amin si Bart. Palagi rin siyang tumatawag para kumustahin ang mga anak namin. Sa madaling salita ay walang nagbago sa amin. Kahit pa alam ko
na may kabit siya, Papa Dudut. Nasaan ka ngayon? Nandito ako sa kwarto ko. Bakit hindi mo kasama ngayon yung babae mo? Hindi mo ba siya namimiss? Pwede bang wag na natin siya pag-usapan? Bakit hindi? Parte na rin naman siya ng buhay natin, di ba? Pinagsasabay mo kami kaya masanay ka ng palagi ko siyang binabanggit. Mahal naman. Kayo pa rin yung pamilya ko kahit nagsasama na kami ni Angelica. Nabuksan ko yung Facebook account mo at nabasa ko yung conversation yung dalawa. Akala ko ba, kailangan mo lang siya. Bakit may I love you ka na sa kanya? Umamin ka nga sa akin. Mahal mo na ba siya? Oo, mahal ko na rin si Angelica. Sa 5 taon na magkasama kami, posible namang wala akong maramdaman. Kaya ba wala ka ng balak na hiwalayan siya? Wala naman ako sinasabing ganun. Ang ibig ko sabihin, hindi ganun kadali na hiwalayan siya gaya ng gusto mo. Isipin mo naman yung pinagsamahan natin. 22 years, Bart. Sasayangin mo lang yan para sa Angelica na yon. Wala naman kayong anak kaya wala kang responsibilidad sa kanya. Mas matagal mo akong nakasama. Isipin mo naman yun. Alam ko naman lahat ng yan at hindi ko rin nakakalimutan. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Mahal na mahal pa rin kita. Pero hindi pwedeng dalawa kaming mahal mo. Hindi pwedeng dalawa kami na inuuwian mo. Naiintindihan mo ba? Kaya darating pa rin ang araw na kakailanganin mong pumili sa amin. At alam mong hindi ako papayag na hindi kami yun. Kayo pa rin ang pipiliin ko, alam mo yun. Pero hindi ko pwedeng gawin yan ngayon kasi hindi pa nakakatapos yung mga anak natin. Anong ibig mong sabihin? Makikipagrelasyon ka sa ibang babaeng yun sa loob ng maraming taon? Sa gusto mong mangyari, imposibleng hindi ka makabuo ng pamilya sa kabit mo. Tapos kakalimutan mo na kami kasi may bago ka na. Sabihin mo na lang kung ayaw mo na talaga sa akin kasi maghahanap na rin ako ng iba. Mahal, huwag ka namang ganyan. Mahal na mahal kita. Huwag mo naman ako ipagpalit sa iba. Ang kapal naman ng mukha mong sabihin yan sa akin samantalang ikaw yung naunang mga liwa. Usa siyang dumating. Hindi ko siya hinahanap kaya ibang kaso yun. Ah, ganon. Kaya tuwing may bagong darating, tatanggapin mo na lang. Si Angelica lang yung babae ko, okay? Wala nang iba. Dapat ba akong matuwa na wala nang iba? Lintik naman, Bart. Nagpapakamartir na nga ako rito para lang magmukha pa rin buo yung pamilya natin at hindi masira yung imahe mo. Tapos ganyan pa yung maririnig ko mula sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para maniwala kang kayo pa rin ang pipiliin ko? Anakan mo ko. Yun lang ang gusto kong mangyari. Wala na akong pakialam kahit magsama kayo ni Angelica. Sige, payag na ako. Pagka-uwi ko ng Pilipinas, sisiguraduhin ko na magkakaanak ulit tayo. Tungkol naman sa sustento, kailangan mo ring dagdagan yon at hindi ka pwedeng pumalya. Wala tayong magiging problema pagdating sa sustento. Hindi ako magkukulang sa inyo. Mabuti kung ganun. Pero sana huwag mo na akong pilitin makipag-hiwalay kay Angelica. Hihiwalayan ko siya kapag natapos na yung mga anak natin sa pag-aaral. Pero sa ngayon, magiging patas ako sa inyo. Papa Dudut, batid ko na napakatanga ko sa naging desisyon ko. Pero handa na ako noong magpakababa para lamang hindi kami maghiwalay ni Bart. Hindi lang dahil mahal na mahal ko pa rin siya kundi dahil hindi ko kayang makita na pinagtatawanan ako ng ibang tao. Sa dahilang ipinagpalit ako ng asawa ko sa ibang babae sa kabila ng 22 years naming pagsasama. Kumapit pa rin ako sa relasyon namin dahil alam kong may nararamdaman pa sa akin si Bart. Yun na lamang kasi ang pinangahawakan ko, Papa Dudut. Binantaan ko lang siya na maghahanap din ako ng iba pero ang totoo ay hindi ko naman po talaga kayang gawin yon. Pero kung gugustuhin ko lang ay hindi naman po ako mahihirapan. Hindi naman sa pagyayabang ay madali lamang sa akin na magkaroon ng bagong partner. May nanliligaw po kasi sa akin noon. Navy po siya at may kaya sa buhay. Pero dahil loyal ako sa asawa ko ay hindi ko siya in-entertain. Papa Dudut, dahil pinagbigyan ako ni Bart sa kagustuhan kong magkaroon ulit ng anak, ay nagpakamartir na naman ako sa kanya. Sa pagkakataong yon ay mas naging malala pa dahil kahit nakauwi na siya ng Pilipinas ay pinapayagan ko pa siyang lumuwas ng Maynila para magkasama sila ni Angelica. Nang malaman ni nanay ang tungkol doon ay halos magwala siya sa sobrang galit
At sinabihan si Bart na huwag magpapakita sa kanya. Hindi rin nagustuhan ni nanay ang ginawa ko pero dahil sa pagmamahal niya sa akin bilang anak ay dinamayan pa rin niya ako sa mga kagagahan ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nabuntis ako ni Bart bago siya bumalik sa Brunei. Nakumpirma ko yon matapos kong mag-PT at magpatingin sa OB. Nagpa siya akong hindi na muna sabihin sa asawa ko ang tungkol doon hanggat hindi pa lumalaki ang tiyan ko. Naunang makaalam si nanay at ang mga anak ko pero sinabihan ko sila na huwag munang babanggitin kay Bart. Akala naman ng mga anak ko ay ginawa ko yon para isorpresa ang tatay nila kaya na-excite pa sila nang sabihin ko yon. Ang hindi nila alam ay plano kong gamitin ang pagbubuntis ko para makasama na talaga ng pagmatagala ng asawa ko. Sa madaling salita ay gusto ko na siyang pauwiin ng mga panahong yon. Akala ko kasi noon kapag naibigay na sa akin ni Bart ang gusto ko ay makakampante na rin ako. Pero tuwing naiisip kong mas madalas silang magkasama ni Angelica ay nagngingit-ngit ang kalooban ko, Papa Dudut. Parang gusto ko na lamang bawiin si Bart at pilitin ng makipaghiwalay sa kabit niya. Sa 7 buwan ng pagbubuntis ko ay saka pa lang ako nagpasyang sabihin kay Bart ang tungkol doon. Excited pa naman akong ibalita yon sa kanya pero naunahan kaagad niya ako sa ibabalita niya, Papa Dudut. Anong sinabi mo? Tama ba yung narinig ko? Buntis si Angelica? Oo, mahal. Kahapon ko lang nalaman. 3 buwan na raw. Hindi siya pwede mabuntis! Alam ko magagalit ka pero mahal, nandito na to eh. Hindi naman kaya ng konsensya ko kung ipalalaglag namin yung bata. Saka gusto na rin ni Angelica na magkaanak na kami. Tapos ano? Kasal na yung susunod niyang hihilingin sa'yo. Ang kapal naman ng mukha ng babaeng yan. Ganun na nga yung gusto niya mangyari. Gusto niya na magpakasal kami. Hindi ako papayag. Alam ko. Hindi naman ako magpapakasal sa kanya. Pwede naman ako magdahilan na lang sa kanya na hindi basta-basta ang proseso ng annulment. Kung sasabihin mo yan sa kanya, parang pinaaasa mo pa siya. Ipakausap mo siya sa akin. Baka kailangan mo na ipamukha sa kanya kung anong lugar niya sa buhay mo. Hindi naman mangyayari yun eh. Sinabi mo rin sa akin noon na kami yung pipiliin mo, pero anong ginawa mo, ha? Binigyan mo pa siya ng dahilan para itali ka niya. Binuntis mo pa. Huwag ka na magalit, please. May usapan naman tayo, di ba? Nabubuntisin kita para magkaroon ka na ulit ng aalagaan. Hayaan mo pagbalik ko. Malapit na akong mga anak, Bart. Anong ibig mo sabihin? Buntis ka rin? May mga anak bang hindi buntis? Pero bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Kasi gusto ka naming isorpresa ng mga bata. Pero wala eh. Sa ganitong pagkakataon mo pa nalaman, inunahan mo ko kaagad ng balitang na buntis mo na yung kabit mo. Pasensya ka na. Kung alam ko lang... Kung alam mo lang ano, may gagawin ka ba para mapasaya ko ngayon? Ano bang gusto mo, mahal? Hiwalayan mo si Angelica. Pero... Wala nang pero. Ang tagal ko nang nagtiis na may kahati sa'yo. Hiwalayan mo siya kung gusto mo pang makasama yung bago nating anak. Pwede bang saka na lang kapag nanganak na siya? Baka kasi kung ano pa maisipan niyang gawin kapag ngayon pa ako nakipag-iwalay sa kanya. Kawawa naman kung madadamay pa yung inosenteng bata. Siguraduhin mo lang natutuparin mo na yan, Bart. Kasi kung hindi, mapipilitan talaga ako na ilayo sa'yo tong anak mo. Pangako, totoo na to. Kamusta pala yung baby natin? Nakakapagpa-check up ka ba? Sinong kasama mo sa pagpunta sa doktor? Si nanay. Siya naman talaga nag-aasikaso sa akin noon pa. Kunwari ka pang hindi mo alam. Pasensya ka na kung wala na naman ako sa tabi mo. Sanay na ako. Kaya hindi mo na kailangang humingi ng pasensya. Lalaki ba yung anak natin? Oo. Talaga? May naisip ka na ba ipapangalan sa kanya? Wala pa. Pwede bang ako na lang magpangalan sa kanya? Hindi mo na kailangang hilingin sa akin yan kasi ikaw naman yung ama nitong dinadala ko. Sige, mag-iisip ako na ipapangalan sa bunso natin. Sana pag-isipan mo rin yung pag-uwi mo rito sa panganganak ko. Mahal, alam mo naman na hindi ako basta-basta makakauwi, di ba? Baka naman ayaw mo lang talaga. Yan ka na naman eh. Basta titingnan ko. Pero kung sakaling hindi ako makakauwi, pahingi ako ng mga picture ni baby pagkapanganak mo sa kanya. Kahit yun lang, mahal.
Papa Dudut, alam naman ni Angelica na kasal kami ni Bart pero hindi ko maintindihan kung bakit hinihiling pa niya na pakasalan siya ng asawa ko. Pero kahit na ano pang gawin niya ay hindi ako papayag na maghiwalay kami ni Bart. Pinangahawakan ko ang kasal namin at malaki ang laban ko hanggat hindi pa ako hinihiwalayan ng asawa ko. Sa galit ko noon ay gumawa ako ng paraan para makausap si Angelica. Dahil pareho lang naman kaming nasa Pilipinas, kung tutuusin ay pwede ko siyang puntahan pero dahil malaki na ang tiyan ko ay mahihirapan na akong magbiyahe. Nagkaroon kami ni Angelica ng mainit na sagutan. Hindi ako nagpatalo sa kanya dahil ako ang legal at ipinamukha kong kabit lamang siya ng asawa ko. Doon na siya nagwala at aksidente niyang nasaktan ang sarili niya. Papa Dudut, sa kasamaang palad ay nakunan po si Angelica. Hindi ko naman ginusto ang mga nangyaring yon sa kanya at aaminin ko na naawa ako sa kanya dahil sa mga nangyari. Pero medyo nakahinga rin ako ng maluwag dahil wala na siyang hahabulin sa asawa ko. Papa Dudut, sa pagkawala ng ipinagbubuntis ni Angelica, akala ko noon ay tuluyan na siyang hihiwalayan ni Bart. Pero hindi po ganon ang nangyari. Anong sinabi ko sa'yo? Nung una pa lang, sinabihan na kitang niloloko ka ng asawa mo pero ayaw mo maniwala. Ipinagtatanggol mo pa siya. O tapos ngayon ano? Ginawa ka lang niyang tanga. Oo na po, Nay. Tanga na ako kung tanga pero mahal na mahal ko po si Bart. Ama pa rin siya ng mga anak ko. Ama siya ng batang nasa sinapupunan ko ngayon. Kaya hindi ako papayag na maghihiwalay kami dahil sa Angelica na yun. Ako lang dapat yung mahal niya, Nay. Ako lang. Kahit hindi ka pumayag na maghiwalay kayo, kung hindi ka na kayang panindigan ng asawa mo, wala na ring silbi ang pagpapakamartir mo. Ano bang kailangan kong gawin para matauhan ka? Masyado mo nang ibinabal ang sarili mo para lang sa isang manlolokong asawa? Pero Nay, kahit naman niloko niya ako, hindi pa rin niya kami pinabayaan. Mahal niya pa rin ako. Tanga! Hindi na pagmamahal yung ginagawa niya sa'yo. Pinaglalaroan ka na lang ni Bart. Alam ko po, Nay. Alam ko po. Pero tiniis ko na ang lahat para sa mga bata. Ayoko malaman nila na hindi na kami maayos ng papa nila. Ayoko ring malaman na may ibang babae si Bart kasi baka mawala yung respeto nila sa kanya. Narinig mo ba yung sarili mo? Helen naman! Kaya ka biniyayaan ng utak para gamitin mo sa mga desisyon mo sa buhay at hindi para magpakatanga lang sa isang lalaki. Kung ako yung mga anak mo, kapag nalaman kong ganyan kakamartir, baka mawalan na rin ako ng respeto sa'yo. Hindi na kasi pagmamahal ang tawag sa ginagawa mo. Isang malaking kagagahan. Naiintindihan mo ba? Pero Nay, wala kasi kayo sa posisyon ko kaya nasasabi niyo yan. Hindi ko gugustuhin malagay sa posisyon mo. At kung sakali man, hindi ko hahayaan yung asawa ko na mga bet habang kasal pa kami. May anak din naman po kayo. Bakit hindi niyo ako maintindihan? Alam ko. Pero matino yung tatay mo. At ikaw, malalaki na yung mga anak mo. Hindi na sila mga paslet na hindi pa kayang umunawa ng sitwasyon. Kung sasabihin mo sa kanila yung totoo, hindi mo na kailangan magtiis sa asawa mo. Kung hihiwalayan ko siya, mas mapapadali lang sa kanilang lahat. Ayoko siyang hiwalayan, hindi lang dahil sa mahal ko pa siya, kundi dahil ayoko maging masaya sila ng kabit niya. Hindi ko ibibigay yung gusto nila, Nay. Niloko na nga nila ako, tapos bibigyan ko pa sila ng dahilan para maging masayang pamilya. Kahit anong pilit ng babaeng yun na makuha yung asawa ko, latak pa rin lahat ng mapupunta sa kanya kasi ako yung legal na asawa. Hindi naman tatagal yung pagsasama nila kung hindi mo hinayaan. Imbis na kastiguhin mo yung asawa mo, nagpabuntis ka pa ulit? Paano kung tuluyan ka na niyang iwan, ha? Sino nga ako sa bata? Hindi niya po gagawin yun. Kahit nagawa niya mga bet, mahal na mahal pa rin niya yung mga bata. Baka naman sila na lang talaga yung habol sa'yo ng asawa mo. Pero ang totoo, kating-kati na siyang hiwalayan ka at natatakot lang siya sa pwede mong gawin. Uulitin ko, Nay. Mahal ako ng asawa ko, kaya huwag niyo nang ipilit yung sinasabi niyo. Sige, bahala ka sa gusto mong isipin. Total, sarado naman yung isip mo. Lahat ng sasabihin ko, hindi mo rin naman tatanggapin.
Kahit ano pang sabihin niyo, hindi ko siya hihiwalayan. Papadudod sa kabila ng mga nangyari kay Angelica ay nakumpirma kong nagsasama pa rin sila ni Bart at wala talaga siyang balak na hiwalayan nito. Hindi nga nagtagal ay hiniling na rin niya Papadudot na maghiwalay kami. Tama si nanay. Mga bata na lang talaga ang habol sa akin ng asawa ko. Nangako naman siya na hindi siya magkukulang sa suporta niya sa mga bata. Lalo na sa batang nasa sinapupunan ko sa ngayon. Humihiling siya ng annulment at willing daw gumastos si Angelica para doon. Pero hindi ako pumayag. Hinayaan ko silang magsama gaya ng gusto nila pero hindi ko hinayaang mawala sa akin ang titulo bilang legal na asawa. Batid kong mas lalo ko lang ginagawang komplikado ang sitwasyon namin. Pero ayoko magmukhang talunan kay Angelica. Kaya nangako ako na hanggat nabubuhay ako ay mananatili pa rin siyang kabit ng asawa ko. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin alam ng mga anak ko na sira na ang relasyon namin ng tatay nila. Kaya gusto ko sanang samantalahin ang pagkakataong ito para makahingi ng payo sa mga tagapakinig ng inyong programa Papadudot. Kung dapat ko pa bang sabihin sa mga anak ko na gusto ko nang makipaghiwalay or gusto nang makipaghiwalay sa akin ng papa nila. At kung tama ba na hindi ko hiwalayan si Bart kahit desidido na siyang sumama sa kabit niyang si Angelica. Sa ngayon ay hanggang dito na lamang po muna Papadudot ang kwentong ibabahagi ko at maraming salamat po sa pagbabahagi nito Papadudot. At gayon din sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. God bless and more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Helen. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kanya-kanya talaga tayong preference kung kanino natin gustong ibigay ang puso natin. Pero madalas ang gusto natin ay hindi tayo gusto. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ikaw ang humahabol o gusto mong ikaw ang hinahabol? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin. Lagi po akong kasama sa tanghali ang mga kaibigan ko sa pagtutok sa inyong programa, Papa Dudut. Kaya naman naisipan kong isulat din ang kwento ko para marinig ng mga fans mo at makapulot sila ng aral sa karanasan ko. Gusto ko pong simulan ang lahat noong teenager pa lamang ako. Ako po si Shirley, kikay po talaga ako. Noong uso pa po ang mga paru-paro ni Jolina Magdangal sa kanyang buhok ay marami rin po akong collections. Ginagayo ko po ang fashion niya kasi ang ganda at sobrang in na in. At in fairness, maayos naman ang buhay namin sa probinsya. Parehong may trabaho ang parents ko kaya nakakaipon ako para makabili ng kung ano-anong pampaganda at borloloy sa katawan ko. At feel ko talaga na beautiful ako, Papa Dudut. At hindi lang feel maganda po talaga. Kasi nagiging muse rin ako sa klase at sa liga sa amin. Kahit parang ang saya-saya ko na,
at nabibili ko na ang gusto ko ay may isa akong hindi maaabot-abot. Walang iba kundi si Marco. Ang gwapo niya talaga, Papa Dudut. Ang kaso'y mukhang ayaw niyang tumingin sa kagandahan ko. Schoolmate ko siya, same year level kami pero nasa ibang section siya. Crush na crush ko talaga siya. Ang tangos ng kanyang ilong, ang tangkad, ang kulot na buhok, at ang galing pa niyang pumorma. Hindi lang ako ang may crush sa kanya at parang halos lahat ng girls sa campus. Pero sa isip ko talaga ay ako ang magwawagi. Mapapasakin din si Marco. Kung gaano ko kagusto si Marco ay gano'n naman ako kagusto ng kaklase kong si Leo. Crush na crush niya ako. At super kulit naman ligaw, kaso hindi ko talaga siya gusto. In fairness, hindi naman siya pangit. Pero hindi siya kulot at hindi rin kasing tangkad ni Marco. Ang panlaban niya ay nasa first section siya kasama ko. Kaya matalino si Leo parati, nakasama po siya sa top 10 sa klase. Kahit na hindi ako honor student ay hindi ibig sabihin na mapuro lang utak ko. Kasi nasa section 1 pa rin po ako. Matalino pa rin ako kaya minsan ay naiisip ko na baka pwede kong i-offer kay Marco na ako ang maging personal tutor niya. Ang problema ay hindi ko po magawa kasi parating umaaligid si Leo sa akin na parang security guard ko, Papa Dudut. Leo, bakit mo ba ako sinusundan? Saan ka ba pupunta? Bakit pumunta ka dito sa likod? Sandali nga. Sino ka ba? Grabe naman, may amnesia ka na. Huwag mo akong buwisitin ha. Sinisira mo plano ko eh. Plano? Anong plano, Shirley? Matalino ka, di ba? Pero hindi mo makuha. Okay, fine. Alam kong pumupunta ka dito para sumilip na naman sa classroom ni na Marco. Alam mo naman pala eh. Sa tagal ba naman na naging security guard kita? Grabe ka sa akin. Ay, Leo, wag mo na nga akong sundan. Kainis ka. Huwag mo sirain ang araw ko. Hindi ko naman sinisira. Pinapaganda ko nga eh. Ewan ko sa'yo. Ay teka, Shirley. Ito, kunin mo. Ano ba? Para sa'yo. Ano to? Buksan mo. Pinili ko talaga yan para sa'yo. Alam ko magugustuhan mo yan. Dito pa talaga? Ayokong parang ewan kang kakasilip kay Marco. Wala kang pake? May paki ako kasi gusto kita. Ewan ko sa'yo. Buksan mo na yung paper bag. Ano bang laman nito? Hindi mo malalaman kung hindi mo bubuksan. Binili mo to? Oo naman. Kasi mahilig ka sa hair accessories, di ba? Binili ko na lahat ng hair clip na nakita ko. Bagay sa'yo lahat yan. Kasi maganda ka, Shirley. Hindi naman masyado pero thank you ah. Teka, huwag ka muna mag-thank you. Kung nagustuhan mo yan, meron pa akong ibibigay sa'yo. Alam mo naman na matagal na kitang crush at nililigawan, di ba? Gusto talaga kita, Shirley. Sandali, wait lang ha. Ito, para sa itong chocolate at bulaklak. Itago mo nga yan, baka makita ako ni Marco. Mapurnada pa plano ko. Shirley naman, ako na nga itong nag-e-effort na ligawan ka oh. Mukhang bibig mo pa rin yung kulot na yun. Eh sa type ko ang kulot eh. Ay talaga? Tigilan mo na nga ako. Ibabalik ko na tong mga hair clip mo. Meron na ako niyan. Tinitingnan ko kaya araw-araw yung mga nasa buhok mo. Wala ka pa kaya niyan. Meron na sabi. Kunin mo na to. Ibigay mo na lang sa iba. Shirley, nag-effort ako para dito tapos hindi mo man lang tatanggapin. Hindi naman kita inutusan para gawin to eh. Eh mahal nga kita eh. Nako, hindi kita matatanggap. May nagmamay-ari na ng puso ko. At walang iba kundi ang Prince Charming ko. Si Marco. Puro ka Marco. Pinapansin ka ba? Hoy, problema ko na yun no. Kaya umalis ka na. Huwag mo akong ligawan kasi kahit kailan hindi kita magugustuhan. Ayoko sa pa-hair clip mo na yan. At ayoko sa binigay mong tsokolate at bulaklak. Grabe naman. Kaya alis na.
Masasayang lang lahat ng pagod mo kakasunod sa akin. Kasi wala talaga, Leo. Hindi kita gusto. So, tsupi! Alam kong mali ang ginawa ko sa kanya. Pero nang mga oras na yon ay hindi ko isinaalang-alang ang damdamin ni Leo. Pinapahalagahan ko lang ang sarili ko. Kaya hindi ako nagdalawang isip sa pagbasted ko sa kanya ng maraming beses. Kahit harap-harapan ko nang sinasabi sa kanya na hindi ko siya gusto, ay sige pa rin siya ng sige sa panliligaw. Walang kapaguran ang paghanga niya sa akin. Para sa kanya, Papa Dudut, ay darating din daw ang umaga na magugustuhan ko siya. Pero sa mga panahon na yon ay hindi ko talaga binigyang pansin ng mga sinasabi niya dahil focus ako sa goal ko, Papa Dudut. Ang mapasakin si Marco, ang maging girlfriend ni Marco. Hindi ako give up ang pag-asa na balang araw ay lilingon din siya. At hindi na lamang ako puro silip sa classroom nila at pag-flames para kalmahan ang sarili at paniwalain na magiging kami. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko, Papa Dudut. Marami namang nagkaka-crush sa akin. Lalo na si Leo na patay sa akin. Pero ako naman ay patay na patay kay Marco. Dalawa lang ang pagpipilian ko. Doon ba ako sa mahal ako o doon sa mahal ko? Siyempre nananaig pa rin ang pagmamahal ko kay Marco, Papa Dudut. Kaso isang araw ay nalaman ko na lamang na may iba na siyang mahal. May ibang babaeng nakakuha sa kanyang atensyon. Ang kaklase niyang si Tina na hindi naman kagandahan at baduy pang pumorma. Ang sakit sa dibdib ko nang silipin ko sila sa classroom at kitang-kita ng dalawa kong mga mata. Ang magkahawak nilang mga kamay, sina Tina at Marco. Magjowa na sila at ako'y inggit na inggit sa babae na parang gusto kong sabunutan. Pero sabi nga ng nakararami kapag jowa pa lang ay hindi pagmamayari ang bawat isa. So pwede pang maagaw. Kaya patuloy lamang ako sa mga plano sa pang-aakit kay Marco at umaasang hihiwalayan niya si Tina at ako ang ipapalit dito. Kami naman dalawa ang totoong bagay kasi, Papa Dudut. Mo? Ay, may iba pa bang haliparot sa school natin? Di ba ikaw lang? Tigilan mo ako ha, section 1 ako. Wala akong pakialam kung section 0 ka pa. Bakit mo nilalandi ang BF ko? Anong nilalandi pinagsasabi mo? Tsaka, huwag mo nga ako sigawan, hindi ako bingi. Sinabi ni Marco na ikaw ang lumalapit sa kanya. Ano yung may pa, kung gusto mo ng tutor, kausapin mo lang ako. Handa akong tulungan ka kasi gusto ko maayos sa grades mo. Wow! Ibang level ka rin, ha? Ganyan ba ka-desperadang magka-jowa ang muse ng Section 1? Tigilan mo ako, Tina. Kung hindi, papa-guidance kita. Eh, di gawin mo. Hindi ako natatakot sa pag-guidance na yan. Gusto ko nga para magkaharap-harap tayo at sasabihin ko sa office kung gaano ka kalandi. Ah, ganon. Eh, di magharap tayo. Hindi ako natatakot sa tulad mo. Ako pa talagang hinahamon mo. Eh, ikaw lang naman ang haliparot na lumalandi sa BF ko. Huwag mo akong tawaging malandi. Maganda lang ako kaya lumalapit si Marco sa akin. Ay, talaga? O sige na nga, maganda ka na. Kasi parang paso ng bulaklak yung ulo mo sa dami ng paru-paro. Ang sabihin mo, wala ka lang fashion sense. Ay, ang sabihin mo, hindi ka type ni Marco. Sana liparin ka na ng mga paru-paro na yan sa ibang mundo. Dun sa pantasya mo. Kasi never mo makukuha ang BF ko. Hindi ka nakakasiguro dyan. Ay, talaga lang ha? May balak kang agawin siya ha? Hindi ko sinabi yan. Gusto mo yata ng sampal. Ay, kung sigurado ka sa pagmamahal ng BF mo, hindi mo ako pagseselosan. Inggitera!
Dapat sa'yo mag-ayos-ayos eh. May boyfriend kang ang gwapo pero mukha ka naman palaka. Bawiin mo ang sinabi mo ah. Hindi ako mukhang palaka. Hindi! Ay, paano kung hindi ko babawiin? May magagawa ka. Kinugalit mo talaga ako ah! Tina! Tigilan mo si Shirley! Ay, ang aso mo nakasunod pala. Pero pagdating sa kalandian ng amo, hindi niya nabantayan. Pwede ba, Tina? Lubayan mo nga si Shirley. Malis ka na. Bakit? Hindi ba totoo ang sinabi ko? Kala mo hindi masakit yung pinagsasasabi mo na aso ko? Bakit? Hindi ba yun masakit, ha? Tama! Ikaw nga, daig mo pa aso na tahol ng tahol eh. Sabi mo, BF mo si Marco. Nakuha mo na siya, pero insecure ka nga lang. Hindi ako insecure, no? Ayoko lang may langaw na umaali-aligid sa BF ko. Lumayo ka nga kay Shirley. Bakit ka ba nakikisali dito? Umalis ka na. Oo na, alis ako. Naaalibadbaran ako sa inyo. Umalis ka na nga. Dami pa sinasabi. Ewan ko sa inyo. Okay ka lang ba, Shirley? Okay lang ako. Nangialam ka pa. Isa ka rin eh. Diyan ka na nga. Inis na inis ako sa araw na yon, Papa Dudut. Hindi lang kay Tina kundi pati na rin kay Leo. Pinapalala niya kasi ang sitwasyon at baka nga kailangan pa ni Marco or akalain pa ni Marco na kaming dalawa at hindi matutuloy ang gusto ko na kaming dalawang magkatuluyan. Gustong gusto ko talaga si Marco, Papa Dudut. Pero paano nga ba niya ako magugustuhan? Gagayahin ko si Tina na napaka-common ng styling? Iiwan ko na ba ang mga collections ko ng Jolina hair clips? Baka kung maging simple lamang ang fashion ko. At lilingon na sa akin si Marco ay makikita na niya ang kagandahan ko. Pero itong si Leo walang sawa pa ring umaaligid sa akin. Patuloy pa rin siya sa kakaligaw. Saan ba talaga ako? Doon ba ako sa mahal ko, sa tinitibok ng puso ko, sa crush na crush ko pero hindi naman ako crush? O pagbibigyan ko ba si Leo? Or huwag pansinin? Yun ang mga nasa isipan ko ng mga panahong yon. Papa Dudut, siguro ay push ko na lang na magpaganda ako para mapasakin ang lalaking gusto kong maging boyfriend. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam po ninyo, Papa Dudut, sa kakasunod ni Leo sa akin at sobrang patay na patay nga niya sa akin, ay napag-isip-isip ko na baka pwede ko siyang bigyan ng pagkakataon para naman maranasan ko rin na magkaroon ng nobyo. Alam nyo pihikan ako. Kay Marco lang hindi. Pero hindi rin naman niya ako gusto. Mas gusto niya yung hindi kagandahan. Si Leo naman ay hindi kasing gwapo ni Marco pero cute pa rin nang titigan ko siya isang araw nang hindi niya ako pansin habang sinasagutan niya ang assignment namin sa physics. Siyempre magaling siya sa klase at advantage ko yon kasi kapag hirap ako sa mga assignments ay to the rescue talaga siya. Binibigyan ako ng sagot. Naisip ko na lamang kung si Leo ang magiging husband ko. For sure may matino siyang trabaho. Pero erase. Hindi ko iniisip ang kasal-kasal. Hanggang boyfriend na siguro muna. Hanggang doon lang ang kaya ko. Para rin siguro makalimutan ko si Marco. Kaya isang araw ay pumayag ako makipag-date sa prom namin kay Leo, Papa Dudut. Shirley, salamat ah. Saan? Dito, na pumayag ka na ako ang date mo sa prom. May choice pa ba ako eh? Kinausap mo na lahat na ikaw lang ang pwedeng maging prom date ko. Seryoso, salamat. So, masaya ka na? Oo, syempre naman. Abot langit. Pangarap ko kayang ikaw ang maging prom date ko. Tingnan mo, iting tagumpay kaya ako. Wow, congrats! Shirley, this time, pwede ba tanggapin mo na? Tanggapin ang ano? Ito,
Anong meron sa bag mo? Para sa'yo. Teddy bear? Bakit? Medyo na-trauma ako dun sa, alam mo na. Pero kung gusto mo ng bulaklak, bukas bibigyan kita. Ano ka ba? Wag na. Salamat dito May pangalan ba siya? Meron. Kaso baka ayaw mo eh. Bakit naman? So ano na ngang pangalan? Sasagutin ko yan kung sasagutin mo ko. Ano? Daya! Kaya nga hindi ako bumibitaw sa panliligaw sa iyo eh. Kasi gusto talaga kita. Sige na, sagutin mo na ako. Sige na nga. Tayo na. Sandali. Tama ba yung narinig ko? Ulitin mo nga. Sabi ko, tayo na. Talaga? Oo. Yes! Yes! Salamat! Salamat, kalaman! Salamat, Shirley! Salamat! Sandali, hindi ako makahinga. Grabe ka namang kumakayakap. Sorry. Sobrang saya ko lang kasi. So, anong pangalan niya? LL. As in, Leo and Lay. Parang tunog anak lang. Iba talaga sigurong nasa isip mo. Mag-college muna tayo bago yung anak-anak. Kaya si LL na muna ang anak natin. So, anong tawagan natin? Nanay, tatay? Ayoko, no? Sige, kahit ano. Basta, siya, LL siya. Payag ka na. May magagawa pa ba ako? Sobrang saya ko. Hindi ko akalain na papayag ka. Nakita ko naman yung effort mo eh. Kaya sabi ko, why not? Bibigyan kita ng pagkakataon. Nako, hindi ka talaga magsisisi. Saka, iingatan ko tong pagkakataon na to. Alam mo, tama yung sabi mo eh. Mag-aral muna tayo sa college. Magkaroon ng trabaho. Tapos, saka na tayo magpakasal at magkaanak. Para may magandang future ang magiging anak natin. Sa ngayon, si LL muna ang katabi mo sa inyo. Kasi ako naman ang yayakapin mo sa future. Hoy, parang ang manyak naman nun. Naku, ganyan naman talaga kapag magiging mag-asawa na tayo eh. Asawa agad? Kakasagot ko lang sa'yo Ganun naman talaga dapat. Hindi to laro para sa akin no. Gusto ko na ikaw ang magiging future ko. Serious mo? Dapat naman talaga kitang seryosohin. Oh, masaya ka na. Sino ba namang hindi? Girlfriend ko na yung crush ko eh. Yay! Nako, dapat sabihin mo pala to no. Ano? Mahal kita, Shirley. Ha? Uy, mahal kita! Mahal din kita, Leo and LL. Okay na? Okay na, okay. Ang saya ng prom na to. Woo! Kitang-kita ko talaga kung paano kumikislap ang mga mata ni Leo ng gabing yon. Pero sa sumunod na araw, naging gaga ako. Binalik ko si LL kay Leo, hindi ko pala kayang maging GF niya. Iba pa rin ang nasa puso ko. Akala ko kung sasagutin ko si Leo at mawawala na sa isip ko si Marco, pero hindi papadudot. Lalo na noong nakita ko siya na napatingin sa akin nung umuwi ako sa prom. Nagpang-abot ang aming mga mata. Na-realize ko na siya pa rin ang gusto kong maging BF at hindi si Leo. Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Isang red flag ang ginawa ko kay Leo. Nakipaghiwalay ako. Sobrang na-devastate ang puso ko at puso niya ng araw na yon. At hindi niya napigilan ang sarili na umiyak sa harapan ko. Nagmakaawa to give our relationship a chance kasi hindi pa nga nag 24 hours ay hiniwalayan ko na. Pero hindi na ako pumayag. Inayawang ko na siya. Simula noon ay hindi na ako kinukulit ni Leo. Iniiwas na niya ang mga mata niya sa akin at tinupad ang sinabi niyang hindi na niya ako guguluhin kung talagang walang chance na maging kami sa future. Araw-araw ay nakokonsensya ako pero pinangatawanan ko rin ang desisyon ko. Hanggang sa graduate kami ng high school. Dahil sa hindi pa rin mawala sa isipan ko si Marco, ako ang babaeng humahabol sa crush ko.
nag-enroll ako sa school kung saan nag-aral si Marco kasi hoping ako na kung single na si Marco one day ay baka mapapansin na niya talaga ako. At sa tagal kong naghintay, dumating ang araw na naghiwalay na nga sina Marco at Tina. Pwede na akong pumasok sa picture as GF kung bibigyan ako ng chance ni Marco Papadudut. Alam mo, mas makakatapos ka kapag may inspiration ka. Ano? Inspired naman ako ah. Marami akong mga pangarap, mga planong gawin. Gaya ng makapag-abroad. O, sapat na inspirasyon na yon. Grabe naman to. Di man lang ba ako kasama sa mga inspirasyon mo? Ikaw talaga puro kabiro. Alam mo Shirley, pasensya ka na sa ex ko ah. Ikaw kasi lapit ka ng lapit sa akin, yan tuloy. Inaway-away ka. Ako naman ang nagwagi eh. Ex mo na siya, diba? Kaya hindi niya na ako maaaway ngayon kasi ako na magiging girlfriend mo. Ha? Marco, matagal ko nang pinangarap yun. I mean, hindi yung maghiwalay kayo ni Tina ha. Kundi para makaganti ako sa kamalditahan niya sa akin. Ano lang, inihintay ko lang yung ito na pwede nang maging tayo. Baliw ka talaga. Oo naman. Nababaliw ng puso ko sa'yo. Ibang klase ang banat ah. Wala nang preno. Hindi ako bumabanat, Marco. Matagal na kitang gusto. Matagal na akong sumusunod sa'yo. Kaya nga dito ako nag-enroll para mapalapit ako sa'yo eh. Pero huwag ka mag-alala. Nag-aaral naman ako. Yan nga lang, gusto kong mapalapit sa'yo. Marco, gawin mo naman akong girlfriend mo. Total, single ka na. Magiging mabait ako, promise. Magiging perfect girlfriend ako. Sige na. Ayan na, nagpapakababa na ako. I mean, tama lang naman din na pinupush ko yung gusto ko, di ba? Pantay naman tayo ng karapatan. Hindi porket babae ako bawal na akong hindi ligawan ng lalaking gusto ko. Ang tapang ko nga, di ba? Oo, matapang ka, pero... OMG, parang maririnig ko bang masasakit na salita ngayon? Mabait ka sa akin, Shirley, pero... hindi talaga kita gusto eh. Aray naman. Sorry, Shirley ah. Hindi mo ba talaga pwedeng bigyan ng chance? Buksan mong puso mo sa akin. Hindi ba talaga ako kaibig-ibig, Marco? Sorry talaga, hindi kita gusto eh. Hindi ko nakikita ang sarili ko sa'yo na kasama ka sa future bilang asawa ko. Kasi yun naman dapat kapag magkakarelasyon, di ba? Papunta doon, pero wala talaga, Shirley. Hanggang pagkakaibigan lang talaga ang kaya kong ibigay sa'yo. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Bakit ganun? Sorry na, Shirley. Huwag ka namang umiyak sa harap ko. Nakukonsensya naman ako sa sinabi ko. Pero, nagpapakatotoo lang naman ako eh. Saka salamat sa pagiging totoo mo sa akin. Sa paghanga mo. Ang dami kong ginawa para lang mapalapit sa'yo. Pero nga pa rin ako. Maganda ka naman, Shirley eh. Kasi di ba maraming nagkakagusto sa'yo si Leo. Tigilan mo nga kakabanggit sa pangalan niya. Mabait si Leo. Matalino pa. Bagay nga kayo nun. Pareho kayong matalino. Tama na. Tayo ang bagay. Tayo, Marco. Nasabi ko na ang dapat kong sabihin. Saka, kahit kailan hindi kita pinaasa. Alam mo yan. Sorry talaga na hindi ko masusuklian ang paghanga mo sa akin. Nakakainis ka. Akala ko talaga magugustuhan mo ako kasi lahat talaga ginawa ko para sa'yo eh. Shirley, nagpapasalamat talaga ako para ron pero hindi kita pinilit na gawin yun. Ikaw pumili nun. Akala ko kapag ginawa ko yun magiging tayo na. Lalo na ngayon wala na kayo ni Tina. Ikaw naman kasi, assuming ka agad.
Siguro magpapahinga muna ako. Focus muna sa pag-aaral. Alam mo naman na kahit biniyayaan tayo ng kagwapuhan, yun ang sabi nila, hindi ako biniyayaan ng talino talaga eh. Medyo kailangan pa ng pagsisikap para maipasa ko mga subject ko. Dami mong dahilan! Sorry na talaga, Shirley. Hindi talaga kita gusto. Oo na! Oo na! Tama na! Papadudot, sobra akong nawasak sa mga oras na yon. Para po akong sinampal. Ang sakit-sakit pa lang mabasted at ang sakit-sakit pa lang hindi ka bet ng bet mo. Doon ko naalala ang ginawa ko kay Leo. Sa dami niyang effort para lamang mapasagot ako ay hindi ko binigyan ng halaga yon. Ngayong nasa college na kami ay hindi na niya ako kinukulit pero mukhang nami-miss ko naman yon. Sa mga oras na yon ay napapaisip ako na doon na kaya ako sa taong mahal ako. Pero mahal pa rin ba ako ni Leo? Kasi hindi na niya ako nililigawan after high school. Baka sobra siyang nagalit sa akin sa ginawa ko sa kanya na hindi man lang inabot ng 24 hours na naging magjowa kaming dalawa. Pero sa isip-isip ko ay pwede ngang si Leo na ang magiging boyfriend ko. Matalino, mabait, cute din naman, hindi amoy putok, at higit sa lahat ay mabibigyan ako ng magandang future kasi nakakatiyak ako na may maayos siyang trabaho dahil engineering ang kinuha niya. What if si Leo na lang talaga ang boyfriend ko? Baka mas maging masaya ako kapiling ang taong patay na patay sa beauty ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naisip ko, papadudot, na lapitan na si Leo. Makipagbati sa kanya. Makipag-communicate kasi feel ko na along ay pinakawalan ako ang mahalagang tao sa buhay ko. Naalala ko na simula high school, walang bukang bibig si Leo kundi ako. Na super crush niya ako. Nako ang pakakasalan niya pagdating ng araw. Na magiging nanay ako ng mga magiging anak niya. Naalala ko rin lahat ng effort niya sa akin. Bawat Valentine's may parigalo pero hindi ko lang pinapansin. Araw-araw dati ay kinukumusta niya ako. Ayaw niya na may ma-miss akong klase at assignments kaya tinutulungan niya talaga ako. Ganon pala talaga ako kamahal ni Leo. Pero makasarili ako. Hindi ko siya binigyan ng chance. Hindi ko sinaalang-alang ang damdamin niya noong after ng prom at hiniwalayan ko kaagad siya. Sa totoo lang ay mahal ko pala si Leo. Natakpan lang lahat dahil nga may parabang gusto akong patunayan na kaya kong mapaibig si Marco, papadudot. Pero hindi pala. Hindi siya ang para sa akin at si Leo ang para sa akin. Kaya naman nakipag-communicate ako sa kanya hanggang sa nakipagkita na ako sa kanya, papadudot. Anong nakain mo at niyaya mo pa ako dito? Mahal kaya ng mga pagkain nila dito. Ano ka ba? Libre ko na nga eh. Namiss lang kita. Uy, talaga? Oo naman. Iniiwasan mo kaya ako. Alam ko, ang sama-sama ako no. Oh, ikaw ang may sabi niyan ha. Totoo naman eh. Kaya nga humihingi ako ng sorry sa'yo. Ibig sabihin, peace offering tong dinner mo? Parang gano'n na nga. Okay na ako, sa totoo lang. Tanggap ko naman na eh. Kasi ilang beses kitang binasted at Okay na yun, Shirley.
Saka masaya naman ako sa mga pangungulit ko sa'yo nun eh. Natatawa na nga lang ako. Walang bitterness, totoo. Pero after nung prom, hanggang sa gumraduate tayo, syempre, nagdamdam talaga ako. Kasi parang, sorry ah, Sige lang, sabihin mo lang. ano kasi, nasaktan talaga ako. Valid naman ang nararamdaman mo eh. Baliw talaga ako. Ang bait-bait mo na nga sa akin tapos ganun pa ginawa ko. Ay, nagpapakatotoo ka lang naman. Hindi mo ako gusto kaya hanggang dun lang. Tanggap ko na. Pero masaya ako ngayon na nakapag-usap na tayo. Usap lang? Ha? Ito naman no, ang sabi ko, usap lang, masaya ka na? Oo, syempre naman. Kaibigan kita eh. Kaibigan lang? Oo. I mean, mas open na ako ngayon. Alam mo yun, yung... Ano? Gusto mo pa rin naman ako, di ba? Oo, pero... Pero... Noon, pangarap ko talagang ikaw ang makasama ko sa future eh. Pero napag-isip-isip ko na pag-aaral na muna. Kaya pala hindi ka na nag-e-effort na kausapin ako para makapag-move on ka at pag-aaral na lang ang atupagin mo. Pwede mo naman ipagsabay ah. Gusto ko maging inspiration mo. Talaga? Oo naman. Promise, matured na ako. Hindi ko na gagawin yun dati. Salamat, Shirley. Kaso, nakapag-desisyon na ako na wag muna eh. Sarili ko muna iisipin ko. Ayokong mahati ang panahon ko. Alam mo naman na hindi naman mayaman ng parents ko. Kaya kailangan kong maitawid ang pag-aaral ko. Yun muna nga atupagin ko. Sigurado ka ba? Hindi naman ako magiging pabigat sa'yo eh. Alam mo, na-realize ko na hindi ka pala mahirap mahalin. Totoo. Parang hindi ikaw yung Shirley na kilala ko. Ako pa rin to, Leo. Nagbago lang ang pananaw ko. Matagal akong naging bulag sa paniniwala ko. Alam mo na, pero nakita ko talaga kung gaano ka kasincere sa akin. Kaya gusto ko sanang bigyan ka ng pagkakataon para maging boyfriend ko. At sana, ako rin bilang girlfriend mo. Alam mo, kung yung dating Leo ang sinabihan mo ng ganyan, sobrang tuwang-tuwa na yun. Pero sorry hindi ko matatanggap yan eh. Matanong nga kita, ginagawa mo ba to kasi may nangyari sa'yo na baka panakipbutas mo lang ako? Uy, hindi Hindi sa ganun. Hindi ka pa nakipbutas. Tingin ko naman, gusto kita. Mahal na kita. Alam mo, totoo man o hindi na yun mahalaga eh. Matagal ko nang naisip na hindi na ako yung dating ako. Yung dating ako na may gusto sa'yo. Pasensya ka na talaga, Shirley. Hindi na ba magbabagong isip mo? Hindi na. Papa Dudut, ang sakit pala talagang marinig na hindi ka mahal ng taong mahal mo. Papa Dudut, mahal ko po si Leo. Ang sakit palang mabasted. Ang sakit pala ng ginawa ko noon. Double busted ako ngayon. Pero tama ba ang sinabi ni Leo na panakipbutas lang siya kasi nga binasa din ako ni Marco? Naisip ko na mahal ko po talaga si Leo at gulong-guluman ang utak ko pero mahal ko po siya. Kaya heto na naman ako. Naghahabol sa isang lalaki pero this time ay si Leo na. Pero firm na din ang desisyon talaga ni Leo na hindi niya ako i-entertain. Ako naman ay pinupush ko pa rin hanggang sa graduate kami ng college. Pero hindi niya pa rin ako sinagot. Hindi pa rin kami naging magjowa ni Leo. Wala siyang balak na ako ang babae para sa kanya na bumuo ng pamilya. Wala na yung Leo noong high school, nakasali ako sa pangarap niya. Ewan ko rin ba sa kapalaran, mapagbiro. Naging katrabaho pa ni Leo si Tina, ang dating GF ni Marco. Naging close silang dalawa kaya ako ay sobrang selos na selos. Kahit na hindi naman ako ang girlfriend ni Leo. Isang araw nga sinugod ko pa si Tina, Papa Dudut.
Anong pag-uusapan natin? Tapatin mo ko. Inaakit mo ba si Leo? Ano? Inaakusahan mo ba ako, ha? Kita ko kung gaano mo inilalapit ang sarili mo kay Leo. Ano ka ba? Magkatrabaho kami. Kaibigan ko siya. Kaya kami malapit. Eh ikaw, sino ka ba para tanungin ako ng ganyan? Oh, nagsiselos? Bakit? Girlfriend ka ba niya? Sa pagkakaalam ko, hindi. Kaya anong karapatan mo para pagsabihan ako kung nilalandi ko si Leo? Kung nilalandi ko man. Hoy, tigilan mo na nga yung kakaselos mo na wala sa lugar. Alam mo, panira ka sa buhay ko. Anong panira? Ah, gets ko na. Hoy, hindi ko sinisira ang buhay mo. Ikaw ang may hawak ng buhay mo. Tsaka, hindi ba wala na kami ni Marco? Matagal na. Bakit hindi mo ibuhos ang energy mo dun sa kanya? O baka lahat ng lalaking malapit sa akin, yun ang gusto mong puntiryahin? Bang klase ka? Kung maldita ka! Ah! Bitiwan mo ang buhok ka! Nakakainis ka! Baliw ka! Baliw! Teka, ano nangyayari sa inyo? Tumigil na kayo! Tigil na! Shirley, Tina, tama na yan! Pagsabihan mo yung babaeng yan, ha? Pinagseselosan ba naman ang pagiging close ko sa'yo? Kapal na mukha mo! Malandi ka kasi! Hindi ako malandi! Sino ba ang sunod ng sunod sa lalaki, ha? Ako ba? Ikaw! Inaakit mo sila! Pwede ba, Shirley? Tama na! Mag-usap nga tayong dalawa, Shirley. Liga, sumama ka sa akin. Saan tayo pupunta? Basta! Alam mo, hindi na tama yung ginagawa mo kay Tina. Paano ko magdemanda yun? Nakakainis kasi. Shirley, hindi na tayo mga bata, ah. Kaya nga, hindi na tayo bata. Graduate ka na. May trabaho na tayo. Pero, bakit hindi mo pa rin ako pwedeng mahalin? Ready na ako sa'yo, Leo eh. Mahalin mo na ako. Hindi ganun kadali yun, Shirley. Eh, dati kaya mo. Tapos ngayon, hindi. Aaminin ko. Oo, mahal kita noon. Pero nagbago na ngayon eh. Nag-iiba ang gusto ng tao lalo na hindi mo ako pinahalagaan noon. Alam mo yan. Kaya nga humihingi ako ng sorry. Ngayon pinapahalagahan na kita. Mahal kita, Leo. Hindi ka lang panakip butas. Totoong mahal kita. Salamat sa pagmamahal mo pero hindi ko kayang suklian yung nararamdaman mo para sa akin. Siguro kasi naramdaman ko noon na pinaglaruan mo lang ako. Kahit pinipilit kong sabihin sa sarili ko na wag nang isipin yun dahil bata pa tayo. Pero hindi mawala sa isip ko yun eh. Napatawad na kita. Pero hindi ko lang makalimutan eh. Kaya sorry. Leo naman, bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Please. Mahal kita, Leo. Mahal na mahal. Sorry talaga, Shirley. Hindi ko kayang suklian yan. Hanggang pagiging kaibigan lang ang kaya kong ibigay sa'yo. Ayokong paasahin ka pa sa lahat ng to. Kaya kung kaya kong mag-move on sa lahat, alam kong kaya mo rin. Hindi. Alam kong mahal mo pa rin ako. Alam kong gusto mo pa rin ako. Shirley, makinig ka. Wala na. Wala na talaga. Sorry. Maraming lalaki dyan na handang magmahal sa'yo. Pero hindi ako yun. Hindi ko talaga makalimutan ang araw na yon. Sobrang bigat sa pakiramdam. Wala na talaga. Inayawan na ako ni Leo. Wala nang pag-asa pang maging kami. Kahit yung sinabi niyang may lalaking magmamahal sa akin ay hindi rin dumating, Papa Dudut. Siguro kinarma ko. Malaki ang naging kasalanan ko kasi pinaglaruan ko siya noon. Kung sana'y naging tapat lamang ako na wala talagang chance at hindi ko siya pinaasa ay iba sana ang naging takbo ng kapalaran naming dalawa. Maaring kami siguro ang magkasama hanggang ngayon. Kaso nga lang ay nabulag ako sa isang lalaki noon. Nabalitaan ko, Papa Dudut, na kinasal si Marco pero hindi ako nasaktan. Pero noong nabalitaan kong kinasal na si Leo ay sobrang iniyakan ko talaga, Papa Dudut. Mahal ko pala talaga si Leo. Sinayang ko ang lalaking mahal na mahal ako noong high school. Sa ngayon ay single pa rin ako
Single, 47 years old, tita, at baka forever tita na lamang ako. Hindi ko na mahabol ang grace period para maikasal pa ako. Matanda na, lumipas na ang kabataan ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shirley. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.